Kabanata 6 na raan Alam ng emperador na hindi niya kayang patayin si James sa Saul. Wala siyang kakayahan na patayin si James. Kanina pa sumagi sa isip niya ang pag-iisip na gamitin si Thea para mawala si James. Pagkatapos ng napakaraming bagay, naunawaan ng emperador na pinahahalagahan ni James si Thea ng husto, higit pa sa sarili niyang buhay. Siguradong magugulat siya kapag may nangyari kay Thea. Ang mga kahihinatnan ng puot ng Black Dragon ay nakakatakot. Ito ay isang matinding kahihinatnan para sa emperador. Mayroon lamang isang paraan upang patayin si James ibalik siya sa mga hangganan at patayin siya sa larangan ng digmaan. Gayunpaman, ang mga hangganan ay mapayapa. At ang maliliit na bansa na malapit sa mga hangganan ay kailangang magsimula ng isang digmaan para si James ay mapipilitang bumalik sa larangan ng digmaan. Bahagyang tumapak ang mga daliri ng emperor sa mesa. Tapikin, tapikin, tapikin. Isang maindayog na tunog ang umalangaw sa silid. Pagkaraan ng ilang sandali, sinabi ng emperador, manatili ka ng mahina at huwag kumilos ng walang ingat. Gagawa ako ng plano, na iintindihan, tumango ang mga taong nagkukumpulan, bahay ng mga kalahan. Hindi inaasahan ni Thea na maglilipat talaga si James ng 10 billion dollars sa kanya. Hindi isang daan o dalawang daang milyon. Hindi rin isang milyon o dalawang milyon. Ngunit sampung bilyon ang kanyang inilipat. Ito ay isang malaking halaga para sa sinuman. Ang isang ordinaryong tao ay hindi kikita ng napakaraming pera kahit na sila ay nagtrabaho sa kanilang buong buhay. Maging ang mga kalahan na nagtrabaho ng husto sa loob ng mga dekada ay mayroon lamang ilang daang milyong dolyar sa kabuuang mga ari-arian. Kahit na ang mga kalahan ay nasa kanilang kalakasan, ang pera na maaari nilang ilabas ay isa o dalawang bilyong dolyar lamang. Gayunpaman, Napakadaling binigyan siya ni James ng 10 bilyong dolyar. Nakaramdam ng pagkatulala si Thea. Iniisip niya ang sinabi ni James noon. Pakiramdam niya ay tuluyan na siyang nawala kay James. Gayun pa man, ito ang inaasahan niya. Ngayong naalis na niya si James, may karapatan na siyang ituloy ang kanyang kaligayahan. Thea, how are you planning to spend the money? Sabik na sumulyap si Glades kay Thea. Marahang umiling si Thea, hindi niya naisip ito. Anong ibig mong sabihin sa pag-iling mo? Tell me, nag-aalalang sabi ni Gladys. Maraming pera ang sampung bilyon. Hindi mo ito matatapos kahit gumastos ka ng bonggang-bongga. Paano kung bigyan mo muna ako ng kaunti para sa pag-iingat? Sinubukan ni Gladys na dayain si Thea ng pera. Gusto niyang itago ito sa kanyang bulsa para maging ligtas. Mom, paano si James? Ang gulo ng isip ni Thea. At hindi siya sigurado kung ano ang gagawin. Siya, sandaling natigilan si Gladys. Then, she said disdainfully, humiling na siya kay Zane ng sampung bilyong dolyar. Hindi na siya bibigyan ni Zane ng pera pagkatapos nito. Ang halaga niya ay sampung bilyong ito. Bawal. Ngayong nasa card mo na, wala na siyang halaga, dapat makipaghiwalay ka sa kanya at makipaghiwalay. Still, binigay lang niya sa akin yung 10 billion dollars. Hindi ba malupit na hiwalayan ko na lang siya ng ganito? Kung not ang nuu ni Thea, gusto rin niya ang diborsyo ngunit nadama niya na ito ay magiging hindi patas kay James. Sino ang nagmamalasakit sa malupit o hindi? Masyado kang inusente. Thea, napakaganda at mayaman ka ngayon. Paano siya karapat dapat para sa iyo? Hinamak ni Gladys si James simula nang sumali siya sa mga kalahan. Kahit 10 billion dollars lang ang ibinigay niya sa kanila, hindi pa rin siya nagustuhan nito. Sa kanya, maswerte lang si James na nailigtas niya ang anak ni Zane. Ang swerte ni James ay dala lahat ni Thea, kung wala ang kanyang anak na babae hindi kailanman magkakaroon si James ng gayong magandang kapalaran upang matanggap ang isang bilyong dolyar na ito. Tawagan siya at hiling sa kanya na pumunta sa Department of Civil Affairs para lagdaan ang mga dokumento ng diborsyo. Talaga, nag-alinlangan si Thea, pagkaraan ng ilang sandali ng pag-iisip tungkol dito. Naramdaman din niya na magiging mahirap na ipagpatuloy ang pagdrag drag sa bagay na iyon. Pinakamabuting makipaghiwalay ng mas maaga at palayain ang sarili ng mas maaga. Pagkatapos ng diborsyo, sa wakas ay magkakaroon siya ng karapatang ituloy ang kanyang kaligayahan. Ang paghabol sa Black Dragon bago makipagdiborsyo ay ipinahayag na pagdaraya, at siya ay makonsensya tungkol dito. Nagmumuni-muni si Thea sa kanyang puso, sa pagitan ng Black Dragon at James pinili niya ang una, kahit 10 billion lang binigay ni James. Ang katayuan ni James sa kanyang puso ay mas mababa kaysa sa Black Dragon. Kinuha niya ang phone niya at tinawagan si James. Kensington, isang bar, hapon tanghali, medyo desyerto ang mga bar sa hapon. Bukod sa mga tauhan, kakaunti lang ang mga customer. Kabanata 632 Uminom ng maraming alak si James. Gayunpaman, habang siya ay umiinom, siya ay naging matino. Biglang nagring ang phone niya. Kinuha niya ang phone niya sa table at nakita niyang tumatawag si Thea. Sinagot niya ang telepono. Nasaan ka, James? Boses ni Thea ang nanggaling sa kabilang side ng phone. Malamig ang boses niya at walang emosyon. Nahuhulaan pa ni James ang walang pakialam na ekspresyon ni Thea habang kausap siya. Anong problema? May nangyari ba? Mahinang sabi ni James. May mga bagay akong gustong linawin sa iyo. Hindi maginhawa ang pag-usapan sa telepono. Kaya dapat nating gawin ito ng harapan. Sige, hindi na nag-isip si James at pumayag kaagad. Naramdaman din niya na dahil gusto na nilang maghiwalay mas maigi na matapos ang mga kaukulang pamamaraan sa lalong madaling panahon. Nasaan ka? Pupunta ako sa iyo. Hindi sigurado si James kung saang bar siya naruroon dahil hindi niya tiningnan ang pangalan ng pumasok siya sa loob. Ibinaba niya ang telepono at ipinadala ang lokasyon kay Thea. Matapos matanggap ni Thea ang lokasyon ni James. Dali-dali siyang lumabas at pumara ng taxi. Makalipas ang halos kalahating oras, lumabas si Thea sa bar. Nakita niya ang dose dosenang bote ng beer na nakatambak sa harapan ni James at naamoy niya na amoy alak ito. Kungunat ang noo niya at sinabing, Tingnan mo ang sarili mo ngayon. Bagamat maraming nainom si James, hindi naman siya lasing. Inangat niya ang ulo niya at tinignan ang matangkad at magandang babae sa harapan niya para siyang diyosa na lumabas sa isang painting. Lumabo ang kanyang paningin at lumitaw sa kanyang isipan ang eksenang nakatali siya sa gitna ng apoy sampung taon na ang nakalilipas. Di huwag kang matakot, ililigtas kita, malinaw na umalangaw-ngaw ang boses sa kanyang isipan. Umiling siya at inalis ang iniisip. Binigyan niya si Thea ng 10 bilyong dolyar para bayaran siya para sa biyaya na Nagel iligtas buhay. Hoy, maganda. Paano kung umupo ka para uminom? Nakangiting tumingin si James kay Thea. Samahan mo ako sa labas. Hinayla ni Thea si James at umalis. Pilit niyang hinayla si James palabas ng bar. Sa labas ng bar, tingnan mo kung gaano ka unpromising. Hindi ko gagawin ito kung ikaw ay medyo ambisyoso at may kakayahan. Alam mo ba kung ano ang sinasabi ng mga tao tungkol sa iyo? Tinatawag ka nilang basura, isang matandang lalaki na may lahat ng mga paangunit kasal sa mga kalahan. Pinapakain ka namin at binibigyan ka namin. Ang isang lalaking may kahit kaunting ambisyon ay hindi magpapakasal sa mga kalahan para mabuhay tayo. Reklamo ni Thea, ha, natawa si James sa sarili. Naaalala mo ba ang itsura mo noon? Thea, sino pa ba ang nagpapakasal sa iyo maliban sa akin? Sino ang magtrato sa iyo ng mabuti at gumalang sa iyo tulad ng ginawa ko? Kumunot ang noon ni Thea. Pagkatapos, huminga siya ng malalim. Ayaw niyang isipin ang mga alaalang iyon. Ngayon lang niya nalaman na wala siyang nararamdaman para kay James. Ang kanyang mga iniisip ay inookupahan ng Black Dragon. Kahit na ang Black Dragon ay may Quincy, imposible para sa kanya nakalimutan siya. Pinag-isipan niya itong mabuti nitong nakaraang dalawang araw. Gusto niyang kalimutan ang Black Dragon at mamuhay ng mapayapang kasama si James. Gayun pa man, hindi niya ito makalimutan Nabigla siyang isipin ang buong buhay niya kasama ang lalaking hindi niya mahal. Kaya, ang pag-iisip ng diborsyo ay nagsimulang mahayag ng malakas sa kanya. Nang makita siya ng mga tao sa tindahan ng alahas at nagtanong tungkol sa Black Dragon. Ipinaliwanag niya ang kanilang relasyon bilang magkaibigan lamang. Gayunpaman, ang katotohanan ay hindi sila kahit na magkaibigan. Gayunpaman, hindi niya malay na umaasa na totoo ang mga sinasabi nila sa kanya. Nais niyang maging eksakto sila tulad ng sinabi ng lahat ng isang mang ginawa sa langit. James! Gusto ko ng hiwalayan. Sinulyapan ni Thea si James at seryosong sinabi. Nagpapasalamat ako sa pag-aalaga mo sa akin noon. Gayunpaman, wala akong nararamdaman para sa iyo. Dapat tayong maghiwalay ng mapayapa at hindi maghiwalay ng masama. Oo naman. Hindi nag-atubili si James. Tutupad ako sa hiling mo. Sana hindi ka magsisi sa magiging desisyon mo. Thea, hindi ako magsisisi. Alam ko ang gusto at ayaw ko, hindi ako masaya sayo. May karapatan akong ituloy ang kaligayahan ko. Bago bumalik sa Kensington, sinabi ni James sa kanyang sarili na hinding hindi siya sasalungat sa gusto ni Thea. Papayag siya sa kahit anong gusto ni Thea. Ngayon na gusto niya ng diborsyo. Hindi siya tatanggi. Alam ni James na ginawa niya ang lahat ng kanyang makakaya at ganap na binayaran siya para sa pagliligtas sa kanyang buhay. Sabay na pumunta ang dalawa sa Civil Affairs Department. Nakumpleto ang mga pamamaraan ng diborsyo. Sumulyap si Thea kay James at sinabing, We should part in good terms. Sana makahanap ka ng babaeng mauunawaan ka at magugustuhan mo kung sino ka sa susunod. Tungkol naman sa 10 bilyong dolyar na ibinigay mo sa akin. Ilang daang milyon ang ililipat ko sa iyo mamaya para hindi ka na mag-alala tungkol sa pera habang buhay. Kinawayan ni James ang kamay at pinutol si Thea. Hindi na kailangan. Binigay ko sa iyo. Kaya sa iyo. Sinabi ko na sa iyo na wala akong pakialam sa pera. May mga bagay na hindi nabibili ng pera. Pagkatapos magsalita, tumalikod si James at umalis. Tumayo si Thea at pinanood si James na umalis. Nakipag-divorce siya sa wakas. Nakaramdam siya ng ginhawa sa sandaling iyon. Kasabay nito, pakiramdam niya ay may nawalan siya ng mahalagang bagay at medyo walang laman ang kanyang puso. Gayun pa man, hindi niya masyadong inisip ang tungkol dito dahil ang pagkawala ng larwang binili niya at itinago ng ilang sandali ay malamang na magbibigay sa kanya ng parehong pakiramdam ng pagkawala. Lumingon siya sa kabilang direksyon at umalis. Umalis si James, ngunit nangingilid ang mga luha sa kanyang mukha. Siya ay nasa hukbo, patuloy na nakikipaglaban sa larangan ng digmaan sa loob ng sampung taon. Nagbuhos siya ng dugo ngunit minsan ay hindi siya lumuha. Gayunpaman, ang mga luha ay hindi mapigilan. Nitong mga nakaraang buwan, nine love siya kay Thea. Si Thea ang priority niya at lahat sa kanya. Ngayong naging lahat na si Thea, pinili niyang iwan siya. Ayaw niyang pilitin siya at nagpa siya na siyang pakawalan. Ano ang pag-ibig? Sa pag-aakalang ang pag-ibig ay isang paglalakbay ng isang daang hakbang. Si James ay naglakad ng isang daang hakbang. Naghihintay na lumingon si Thea. Umalis si James na malungkot. Walang lugar para sa kanya sa napakalaking lungsod bago niya namalayan. Nakarating na siya sa Majestic Corporation. Majestic Corporation, opisina ng chairman Nagpalit si James ng kanyang damit at nagsuot ng maskara ng tao para mag-transform sa kanyang sarili sampung taon na ang nakararaan. Iba na talaga ang itsura niya ngayon. Ano ang problema, Mr. Hayden? Tumabi si Serena. Pagdating ni James sa opisina, nagpalit siya ng damit, nagsuot ng maskara ng tao, at naupo nang wala isip sa upuan ng opisina nang walang sinasabi. Napatingin si James kay Serena at umiling. Wala lang. Gusto kong magkaroon ng isang sandali sa aking sarili. Pwede ka nang umalis sa ngayon. Sige. Tumanggo si Serena at tumalikod na para umalis. Gayunpaman. Hindi nagtagal pagkatapos niyang umalis. Bumalik siya sa opisina. Ginoo. Hayden. Nandito si Thea. Ham. Kungunat ang nuo ni James. Kakahiwalay mo lang at agad na hinanap ang Black Dragon. Alam mo na ang Black Dragon at Quincy ay muling nag-init ng kanilang pagmamahalan. Kaya bakit ka nandito? Pagkatapos ng maikling pag-aalinlangan, sumagot siya, papasukin mo siya, sige, umalis si Serena at dinala si Thea sa opisina. Nagpalit ng damit si Thea, ibang iba ang damit na suot niya kaysa noong nagdiborsyo sila. Ito ay isang sexy at revealing na damit. Ginoo, Hayden, lumapit siya kay James at ngumiti ng pagkatamis-tamis. Sana hindi ka galit sa biglaang pagbisita ko. Napatingin sa kanya si James at natigilan. Makalipas ang ilang segundo, bumalik siya sa kanyang katinoan at itinuro ang malapit sa sofa. Maupo ka, lumapit si James at umupo sa sofa. Serena, maghatid ka ng tsaa naiintindihan. Nagmamadaling umalis si Serena para gumawa ng tsaa. Pagkaupo ni Thea ay sinulyapan niya si James at hinaplos ang buhok nito. Ginoo, Hayden, divorce na ako, ham. James glanced at her, he was curious about what she was trying to do. Nang makitang hindi siya sinagot ni James, nagpatuloy si Thea, ako'y walang kasintahan ngayon. Kahit na nagpakasal ako sa ibang lalaki noon, virgin pa rin ako. Never pa akong nakasama ng ibang James na iyon. Ms. Kalhan, may girlfriend ako. Siya ang matalik mong kaibigan. Quincy, sa pagsasabi sa akin ng lahat ng ito, hinihiling mo ba na ipagpatuloy ko si Quincy? Mapaglarong ngumiti si James. Seryoso ang mukha ni Thea. Alam ko, pero hindi ka pakasal, kaya may chance pa ako. Kalayaan ko na magustuhan ka at karapatan kung ituloy ang kaligayahan ko. Kung gusto mo ako o hindi, nasa iyo iyon. I don't want to regret it in the future. Kaya kahit girlfriend mo si Quincy, I'm going to take my chances. Ha! Tumawa ng mahina si James. Itutuling ko itong biro, dapat umalis ka na loyal akong lalaki. Dahil nakapagdesisyon na ako sa isang babae, hindi na ako magdadalawang isip. Kahit anong mangyari, hindi ko siya ipagtaksilan. Napangiti ng gusto si James. Pero ang sakit ng puso niya. Pero, nangako ka sa akin na papakasalan mo ako kapag nakipaghiwalay ako. Nagpanik si Thea, tumayo siya at nag-aalalang sinabi. Ngayong hiwalay na ako. Sinasabi mo sa akin na isa kang tapat na lalaki. Kung oo, bakit mo ako tinukso noong una? Gusto kong gantihan ka sa pagliligtas mo sa buhay ko. Lagi kitang tinutulungan at nabayaran ko na ang utang ko sa iyo noon. Kaya, wala na akong utang sa iyo. Walang pakialam na sabi ni James. Nawala sa isip ni Thea ang sinabi ni James. Ang kanyang mga salita ay nabigas ng eksakto tulad ng ibang James. Mahal na mahal kita Mr. Hayden, I'm willing to give you anything, even my body. Matagal ko nang kasama si James pero hindi niya ako pinayagang hawakan. Handa kong ibigay ang sarili ko sa iyo ngayon din. Emosyonal na napailing si Thea. Habang nagsasalita ay ibinaba niya ang kanyang damit. Nakitang kita ang kanyang balat at puting lace bra. Hindi iniiwas ni James ang tingin sa kanya. Pagkaupo sa sofa, sinulyapan niya si Thea at hinangaan ang napakarilag nitong katawan. Pagkatapos haborin ni Thea ang kanyang damit. Tumalon siya kay James. Samandal siya sa mga bisig nito. Niyakap siya, hinalikan, at kinadyut, na natiling walang ekspresyon si James hindi niya akalaing mahal na mahal ni Thea ang Black Dragon. Sa una, hindi siya sigurado kung mahal ni Thea ang Black Dragon bilang isang tao o bilang isang pagkakakilanlan. Matapos ang pagsubok na ito, sa wakas ay naunawaan niya na mahal ni Thea ang pagkakakilanlan ng Black Dragon. Marahan niyang itinulak palayo si Thea, na tila nabaliw, pagkatapos. Inayos niya ang kanyang mga damit na ginulo niya at mahinang sinabing. M.S. Callahan, magpakita ng paggalang. Babae ka at dapat mas reserved. Nadismaya si Thea, napakatagal na niya. Ngunit tinanggihan pa rin siya ni James. Sinabi sa kanya ng kanyang ina na para maging tapat ang isang lalaki. Kailangan niyang itali ito sa kanyang katawan. Gayun pa man. Ang Black Dragon ay hindi isang ordinaryong tao. Sa sandaling ito, nakaramdam siya ng hiya sa sarili. Namula ang mukha niya na parang pulang mansanas. Gusto niyang magtago sa kanya. Sinulyapan ni James si Thea, na nakatayo sa tabi niya at nawala ng malay. Pagkatapos, hinubad niya ang kanyang jacket para isuot sa kanya at sinabing, Bumalik ka, huwag ka nang babalik. Mula ngayon, Walang Black Dragon sa Soul o Majestic Corporation sa Kensington. Mabilis na nagbihi si Thea. Ako ay humihingi ng paumanhin. Iniuko niya ang kanyang ulo para humingi ng tawad. Saka tinakpan ang kanyang bibig at tumakbo palabas na umiiyak. Hindi siya hinabol ni James. Pagkaalis ni Thea sandali, binawi ni James ang kanyang mga labi at sumigaw. Newton Pumasok si Newton at magalang na bumati. Mr. Hayden, itinuro ni James. Ibenta ang lahat ng ari-arian ng Majestic Corporation at tuluyang isara ang kumpanya. Mula ngayon, wala ng Majestic Corporation sa Kensington. Ano? Nagulat si Newton. Ginoo, Hayden. Ang kasalukuyang market value ng Majestic Corporation ay 30 bilyon. Makabawi lang tayo ng 2 bilyong cash kung ibebenta natin ito at isara ito. Paano ang pagbebenta ng shares ng kumpanya? Kahit na ibenta natin ito sa mababang presyo, mas mataas tayo ng hindi bababa sa 20 bilyong dolyar. Sinulyapan ni James si Newton at inulit. Hindi mo ba narinig ang sinabi ko? Sabi ko ibenta mo at isara mo. Naiintindihan? si Newton ay hindi nang ahas na sumuway. Kabanata 635, Pinakabagong Balita Ngayong hapon, nakita ng mga reporter ang bagong henyong doktor ng Kensington. Si Thea, sa Civil Affairs Department kasama ang live-in na manugang ng mga kalahan. lang may pinagdaanan silang hiwalayan. Ang usap-usapan sa internet ay nililigawan ni Thea ang Black Dragon. Kaya iniwalayan niya ang walang kwentang asawa. Anuman ang katotohanan. Pagpalain natin si Thea at ang Black Dragon. Sana ay trituhin ng mabuti ni Thea ang ating bida. Ang Black Dragon. Kumalat sa buong Kensington ang balita ng hiwalayan ni na James at Thea. Hindi nagtagal. Isa pang nakakagulat na balita ang naging headline. Ang pinakabagong balita ay ang Majestic Corporation ay ibinenta ang lahat ng mga ari-arian nito sa ilalim ng halaga ng merkado at inihayag ang pagbuwag nito. As we all know, ang behind the scenes na boss ng Majestic Corporation ay ang Black Dragon. Si James. Bakit ibebenta ni James ang mga ari-arian ng kumpanya at pipiliin niyang ipahayag ang pagbuwag ng kanyang kumpanya sa ganoong oras? Mabilis na kumalat sa buong kansgintan ang balita ng pagbuwag ng Majestic Corporation sa maikling panahon. Nakatawag ito ng atensyon ng publiko dahil sa espesyal na katayuan ng may-ari ng Majestic Corporation. Sa sandaling ito, bumalik si James sa House of Royals ng mag-isa. Bumalik siya sa lugar kung saan nakasama niya si Thea ng sampung araw. Ang pagtrato kay Thea sa lugar na ito ay ang sampung pinakamasayang araw ng kanyang buhay. Umupo si James sa sofa at tulala ang tingin sa malapalasyong House of Royals. Biglang nagring ang phone niya. Sinulyapan ito ni James at nakitang si Quincy pala ang tumatawag. Sinagot niya ang telepono. Anong ginagawa mo, James? Ang boses ni Quincy ay nanggaling sa kabilang dulo ng telepono. Mahina hong sumagot si James. What do you mean? Kumakalat ngayon ang balita ng hiwalayan ni Thea at ang pagbuwag sa Majestic Corporation. Dumalo si Newton sa press conference at ipinahayag ang iyong mga salita na nagsasabing wala ng Black Dragon sa Seoul at hindi na magkakaroon ng Majestic Corporation sa Kensington. May pag-aalala ang boses ni Quincy sa telepono ang lahat ay dapat napapunta sa isang magandang direksyon. Maayos naman ang lahat. Bakit biglang hiwalayan ni James si Thea? Oh, sinadya mo yun. Naghiwalay kami dahil hindi kami compatible. Sa anong siglo tayo nabubuhay? Hindi ba normal na makipaghiwalay at makipaghiwalay? Ano ang malaking kaguluhan dito? Mahina hong sagot ni James. Nagsalita si James na parang hindi big deal sa kanya. Gayun pa man, alam na alam ni Quincy ang nararamdaman ni James para kay Thea. Siya ay hindi kapani-paniwalang nakatuon kay Thea. Alam ni Quincy na nalungkot siya pagkatapos ng bigla ang paghihiwalay sa kanya. One fifth. Nasaan ka? Natutulog sa bahay. Huwag maging busybody at magtrabaho ka na lang nang hindi nag-aalala sa akin. Nang matapos magsalita si James ay ibinaba na niya ang telepono. Kasabay nito, isang villa sa Kensington. Nakita rin ni Zane ang balita. Bahagya siyang nabigla matapos malaman ang mga bagay na ito. Kumunat ang nuo ni Cynthia at Bam Ulong, Anong problema? Maayos naman ang lahat sa tanghali. Paano nangyari ang napakaraming bagay sa isang hapon? Cynthia hindi ka ba interesado kay James? Tanong ni Zane. Tumango si Cynthia at sumagot. Siya ang Black Dragon, ang military god ni Saul. Sinong babae ang hindi interesado sa kanya? Ang Black Dragon ay tagapangalaga ni Saul at idolo ng bawat babae. Walang exception si Cynthia. Cynthia, pagkakataon mo na simulan ng hiwalayan si James. Dapat mong samantalahin ang pagkakataon. Haha, I'd be honored to have such a wonderful son-in-law. Natatawang sabi ni Zane, maraming babae sa Black Dragon. Paano ako magkakaroon ng pagkakataon? Napakabait ni Cynthia. Sige lang subukan mo. Hindi nakikialam si Dad sa negosyo mo. Nahulog sa malalim na pag-iisip si Cynthia. Si James ay nagkaroon ng diborsyo. At ito nga ang kanyang pagkakataon. Ang Capital, isang apartment, Nina si Tiara habang nakaupo sa sofa. Pagkatapos bumalik mula sa Kensington, hindi na siya makapag-concentrate sa anumang bagay. Ang kanyang isip ay abala sa lalaking iyon na kumuha sa kanyang katawan ng itim na dragon hindi niya ito makakalimutan. Bigla niyang nakita ang balita na ipinalabas sa telebisyon. Ano? Bulalas ni Tiara. Anong problema? Tiara, lumabas si Zigmund sa pag-aaral at hindi maiwasang magtanong. Tatay, ang Black Dragon ay diborsyado. Tuwang-tuwang sigaw ni Tiara at itinuro ang balitang ipinalabas sa telebisyon. Tingnan mo, ang hiwalayan ni Nathaya at James at ang pagbuwag ng Majestic Corporation ay ipinalabas sa balita ngayon. Tiara, kalimutan mo na siya. Iba ang landas mo sa kanya. Tatay, paano ko siya makakalimutan pagkatapos ng lahat ng nangyari? Dad, bigyan mo ako ng pera. I want to buy a ticket to Kensington to pursue my happiness. Naluluhang sabi ni Tiara, hindi alam ni Zigmund kung ano ang gagawin sa kanya. Sa huli, sumuko siya at tumango. Sige, maglilipat ako ng pera sa iyo. Ang labas ng mundo ay isang ganap na gulo. Kumalat na parang apoy ang chismis tungkol sa hiwalayan ni Thea at ng Black Dragon. Ang pangunahing pinagtutuunan ng pansin ay ang mga salitang binigkas ni Newton hindi na magkakaroon ng Black Dragon of Soul o Majestic Corporation sa Kensington. Ang pangungusap na ito ay nagdulot ng malaking kaguluhan sa publiko. Samantala, Pinatay ni James ang kanyang telepono matapos tawagan si Ronald para mangulekta ng ebidensya ng asawa ni Zion na si Luisa. Then, nakatulog siya ng mahimbing sa House of Royals. Kumalat ang chismis ng Black Dragon sa buong Seoul sa isang gabi. Kasabay nito, sa isang partikular na bansa sa mga hangganan ng Southern Plain. Ang bansang ito ay Ishkabar. Ang SK Bar ay may medyo malawak na lupain ngunit mas mababa ito sa Seoul. SK Bar. Isang lihim na opisina. Isang maimpluwensyang tao ng SK Bar ang nakipagpulong sa isa sa mga commander ni Seoul. Commander, inilalagay mo ako sa isang napakahirap na lugar. Alam mo ba kung magkano ang magagastos para magsimula ng digmaan? Pablo dapat alam mo kung sino ang lihim na tumulong sa iyo sa posisyon mo ngayon. Maaari mong ilagay sa itaas at madali din kitang hilahin pababa. Alam ko, ngunit commander, ito ay masyadong maraming upang itanong. Ang commander ay walang iba kundi ang emperor ang pinuno ng limang commander ni Sol at ang commander ng Red Flame Army sa kabisera. Ikanaway ng emperor ang kanyang kamay at sumagot. Magkakaroon ng 28 bansa mula sa mga hangganan na maglulunsad ng pag-atake sa Southern Plains. Sa pagkakataong ito, hindi lang ang Ishkebar ang magiging bansang lalahok sa digmaang ito. Magkakaroon din ng ibang bansa. Mag-standby ka lang. Pagkaraan ng tatlong araw, ang mga hukbo mula sa 28 bansa ay maglulunsad ng pag-atake sa Southern Plains City. Ano? Naguguluhan si Pablo Kadir, Commander, ano ang layunin ng pagdaan sa napakaraming problema? Nagdilim ang mukha ng Emperor nang sumagot siya. Gusto kong may patay. Ang itim na dragon. Oo, hindi ito itinanggi ng Emperador at sinabing. Kasama siya, hindi ako makagalaw kahit isang pulgada sa Sol. At ang aking mga plano ay hindi maisakatuparan ng maayos. Kailangan ko siyang tanggalin para maisakatuparan ang aking mga plano nang may kumpiyansa at ganap na kontrolado. Makakatiyak na kapag nagtatayo ako ng bagong bansa na may mga bagong pagsubok. Ikaw ay magiging isang bagong panahon. Sige, hindi rin siya maaaring tanggapin ni Pablo. Ang kanyang posisyon ngayon ay ibinigay ng emperador. Kung wala ang emperador. Siya ay wala at hindi makakaakyat sa kanyang kasalukuyang posisyon. Umalis ang emperador. Sa isang gabi, naglakbay siya sa 28 mga county at natagpuan ang 28 pinakamataas na pirma ng county. Hinikayat niya ang 28 mga county ng may pamimilit at panghihikayat na magdalaga ng mga tropa pagkaraan ng tatlong araw. Ang 28 bansa ay nagmamadaling nagtipon ng mga tropa. Ang bawat bansa ay nagpadala ng hukbo ng isandaan. 000 tropa at tinatayang 3 milyong tropa ang natipon. Pagkatapos ng tatlong araw, pupunta sila sa Mount Thunder Pass at maglulunsad ng coordinated attack sa Southern Plains City. Maraming bagay ang nangyayari sa labas. Ngunit ganap na walang kamalay malay si James. Hindi na lang niya pinansin ang mga ito. Nakatulog siya ng maayos sa House of Royals. Pagkagising niya, tanghali na kinabukasan. Matagal na itong hindi natutulog. Isa pa, nagising siya dahil sa gutom. Mas mahaba ang tulog niya kung hindi dahil nagising siya sa gutom. Nagbihis siya at lumabas ng hindi man lang nag-ahit ng balbas. Paglabas na paglabas niya ng House of Royals, nakita niyang may naghihintay sa labas ng pinto. Isa itong matangkad na babae na may mahabang buhok sa likod na nakasuot ng maikling puting damit. Zara, bahagyang natigilan si James. Lumapit siya at nagtanong, bakit ka nandito? Dumating si Zara ng madaling araw at naghintay ng matagal. Nang marinig ang boses ni James, Lumingon siya at nakangiting sinabi, The whole world is talking about your affairs. Alam kong mapupunta ka sa House of Royals. Anong problema? May kailangan ka ba? Kayo ni Thea, ikanaway ni James ang kanyang mga kamay at pinutol siya. Walang pakialam na sabi niya. Tapos na tayo, huwag mo nang banggitin pa. Bumalik ka sa trabaho kung wala kang gagawin. Tumalikod na si James at umalis. Hinabol siya ni Zara at sumigaw. Anong ginagawa mo James? Gusto ni Thea ang Black Dragon. Ikaw ang Black Dragon. Kaya hindi ito ipinagdiriwang. Bakit hindi mo siya bigyan ng pagkakataon? Bakit hindi mo subukan? Kasama siya bilang Black Dragon. Hindi na iyon mahalaga. Huminga ng malalim si James. Ang Black Dragon at isa sa limang commander ay mababaw lamang sa mga titulo. Itinapon ang lahat ng mga titulong ito. Siya ay si James lamang. Ang taong nasa harap ni Thea ay ang totoong siya. Ito ang pinaka-genuine side niya. Hindi man lang matanggap ni Thea ang natural niyang side. Kahit na ay date niya si Thea bilang Black Dragon. Pagkatapos ng lahat ng mga paru-paro siya pa rin ang magiging tunay niyang pagkatao muli. Kapag nangyari iyon, iiwan pa rin siya ni Thea. Kaya, hindi na kailangan iyon, dahil nasuklian na niya ito. Hindi na kailangan pang ituloy ang pagkakasalubong kahit na sa puso niya ay may matinding pag-aatubili. Hindi alam ni Zara kung paano siya kumbansihin. Alam niyang mahal na mahal ni James si Thea. Siya ay lubos na samamba sa kanya. Siguradong nalulungkot siya pagkatapos ng hindi inaasahang diborsyo. Saan ka pupunta kung ganoon? Para may makain, dapat kang bumalik sa trabaho at gawin ang iyong trabaho ng maayos. Hindi na nagsalita pa si James at umalis na siya pagkaraan ng ilang salita. Pinagmasdan ni Zara si James na umalis at nakikiramay na umiling. Umalis si James sa House of Royals. Pumunta siya sa isang random na restaurant sa mga lansangan at nag-order ng ilang pagkain. Habang kumakain, lahat ng customer sa restaurant ay nagsichismisan tungkol sa kanya. Hindi man sila maingay, narinig pa rin ni James ang kanilang usapan. Ang mga taong ito ay nagsichismis tungkol sa kanya at sa kanyang kasal kay Thea. Nang marinig ang usapan nila, napangiti si James. Habang kumakain ay nagpapadala si Ronald ng mensahe sa kanya. Ipinalam sa kanya ng mensahe ang tungkol sa matagumpay na pagkulekta ng ebidensya ng pagtataksil ni Luisa at naipadala na sila sa Zion. Sige, pagkatapos mag-reply ni James sa mensahe, ibinaon niya ang sarili niya sa pagkain. Pagkatapos, tinapos niya ang pagkain, nagbayan, at umalis. Paglabas na paglabas niya ng restaurant ay may nakita siyang Rolls Royce na nakaparada sa labas. Sa harap ng kotse ay nakatayo ang isang medyo may edad na lalaki at isang payat na babae. Si Zane at Cynthia iyon. Lumapit si James. Sinulyapan ang dalawa. At kumunat ang nuo. Sinusundan mo ba ako? Nakangiting sagot ni Zane. Hindi naman. Kailangan ko lang magtanong sa paligid at madaling mahanap ang iyong kinaroroonan. Lumapit si Cynthia at masuyong hinawakan ang braso ni James. Then, she said with a smile, James, hindi ka namin sinundan. Nangako kang ganap mong gagaling ang aking sakit. Kaya napunta ako sa iyo. Kabanata 638 Alam ni James ang tungkol sa sakit ni Cynthia. Mahigpit na pagsasalita, hindi ito isang sakit kundi isang espesyal na pangangatawan. Purong yin ang uri ng katawan niya. Siya ay nagkaroon ng sobrang lakas ng yin at hindi sapat na enerhiya ng yang. Na nagre-resulta sa kawalan ng balanse ng yin at yang sa katawan. Si Cynthia ay umiinom ng gamot na pandagdag sa kanyang lakas para mapanatili ang balanse ng kanyang katawan. Gayunpaman. Sa pagtaas ng edad, ang istruktura ng kanyang katawan ay nagsimulang maging mature, at ang katawan ay naglalabas ng mas maraming yin energy. Sa makatuwid, kapag ang balanse sa loob ng katawan ay ganap na nalaman, ito na ang kanyang takdang pecha. Mahirap gamutin ang kanyang kalagayan. Kailangan niyang patuloy na umiinom ng gamot upang mapahaba ang kanyang buhay. Nahirapan kahit si James naganap ganap siyang pagalingin. Cynthia, hindi madaling gamutin ang sakit mo. Magre-reseto muna ako ng formula para sa iyo. Dalhin ito pa uwi at uminom ng gamot ng naaayon para gumaling ang iyong katawan. Dapat nitong pahabain ang iyong buhay para sa isa pang sampung taon. Kakailanganin kong pag-aralan sandali ang iyong sakit at tingnan kung may paraan para lubusang gumaling. Nagpout si Cynthia. Hindi siya pumunta kay James para sa kanyang sakit. Ang mas mahalaga ay hiwalay na si James. Natatakot siya na baka masiraan ng loob si James. Kaya naman, partikular siyang pumunta para samahan siya para tingnan kung may pagkakataon pa siyang makuha ang puso ni James. Dad, bumalik ka muna. Magma shopping ako kasama si James. Kinawean ni Cynthia ang mga kamay kay Zane. Cynthia, may pera ka ba? May ililipat ako sayo. Ito ay nagkakahalaga ng pera upang lumabas sa pamimili. Huwag hayaang magbayad si Mr. Hayden. Para sa lahat, paano kung mag-transfer muna ako ng isang bilyon sa iyo? Bilasan mo at umalis ka. Masyado kang nagtampo at nakakainis. Lahat ng sinasabi mo ay tungkol sa pera. Hindi na sabi ni Cynthia. Awkward na ngumiti si Zane. Pagkatapos, sumakay na siya sa kotse at umalis. Hinawakan ni Cynthia ang mga braso ni James at nakangiting sinabi. James, saan mo gustong pumunta at magsaya? Marahang itinulak ni James ang mga kamay ni Cynthia at sinabing, Hindi tayo magkakilala, kaya huwag kang kumilos ng hindi naaangkop sa akin. Wala akong gustong puntahan. Ibigay sa akin ang iyong numero ng telepono at ipapadala ko sa iyo ang formula. May iba pa akong gagawin at wala akong oras para samahan ka. Huwag kang masyadong malamig. James, nakangusong sabi ni Cynthia, hindi, may gagawin talaga ako. Mabuti, walang choice si Cynthia at basta binigay na lang ang number niya. Kabisado ito ni James at Tumango habang sinasabi. Sige, kabisado ko ito. Pag-aaralan ko ito saglit at ipapadala sa iyo ang iniresetang formula ngayong gabi. Pagkatapos magsalita, tumalikod si James at umalis. Sinundan siya ni Cynthia at nagpumilit. James, saan ka pupunta? Sasama ako sa iyo. Wala naman akong gagawin eh. At saka, wala akong kakilala sa Kensington. Namamatay ako sa boredom. Hindi alam ni James kung saan siya pupunta bago niya hiwalayan si Thea. Babalik na sana siya sa bahay ng mga kalahan pagkatapos ng diborsyo. Pakiramdam niya ay nawalan siya ng tahanan. Wala na siyang babalikan at wala na siyang matutuluyan. Nag-isip sandali si James at sumagot. Pupunta ako sa Antique Street. May treasure map ang kanyang pamilya. Ang moonlit flowers on cliffside's edge. Ang mapa ay nawala sampung taon na ang nakalilipas. Ang mga Xaviers, ang tanging taong nakakaalam tungkol sa kinaroroonan ng mapa, ay matagal nang namatay. Ngayon. Sa wakas ay nagkaroon na ng bagong clue na ang mga nilalaman mula sa treasure chest na nahukay mula sa sinaunang punto ng Prince of Orchid Mountain ay maaaring magbukas ng mga lihim na nakatago sa moonlit flower sa cliffside's edge. Gayunpaman, hindi alam kung sino ang nagpakalat ng impormasyon. Nakuha ni James ang impormasyon mula sa underground intelligence network ni Jake na ang treasure chest ay inilipat sa Kensington at lumitaw sa Sovereign Antique Shop sa Antique Street. Sa ngayon, si Thea ang sentro ng focus ni James. Kaya, hindi siya kailanman nag-imbestiga ng maayos. Dahil wala naman siyang gagawin. Binalak niyang tingnan. Mahilig ka sa mga antik. James. Ako rin. I'll go with you. Nakangiting sabi ni Cynthia. Pagkatapos, muli niyang hinawakan ang mga braso ni James at isinandal ang buong katawan kay James. Natila tila gustong maging ganap na kasama niya. Muling itinulak ni James ang mga kamay ni Cynthia. Ang daming tumitingin. Huwag kang ganyan. Dapat mas reserved ang mga babae. Hindi na kailangang magpareserba sa harap mo. James Nakangiting sabi ni Cynthia, you should go back if you're going to keep acting like this. Mahigpit na sabi ni James sa kanya. Pagkarinig nito ay agad na umayo si Cynthia at binitawan ang kanyang mga kamay, tumabi ito sa kanya at tumango. F. Fine. Hindi kita hahawakan. Huminga ng malalim si James. Ang mga batang babae sa edad na ito ay masyadong matapang. Malapit silang kumilos sa isang lalaking ilang beses palang nilang nakilala. Hindi ba sila makitulog sa isang lalaki kung magkikita pa sila ng ilang beses? Isip ni James, Kabanata 639, ang Kensington ay isang sinaunang kultural na kabisera na may mahabang kasaysayan. Dati itong kabisera ng walong dinastiya noong nakaraan. Ang Medical Street ay ang atraksyon ng Kensington. Bukod dito, mayroon ding Antique Street. Ang Antique Street ay isa ring buhay na buhay na lugar. Mayroong daan daang mga antaygang tindahan na matatagpuan sa kalye. Ang ilan ay mga siglong lumang tindahan. Sabay na dumating sina James at Cynthia sa Antique Street. Ang mga kalye ay puno ng mga stall. Maraming mga antik at painting ang nakadisplay sa mga stall na ito. Ang ilang mga customer ay nag-squat sa lupa at maingat na pumili ng mga produkto. Umaasa na makuha ang pinakamahusay na deal. James, marami ka bang alam tungkol sa mga antik? Tanong ni Cynthia habang sinusundan si James at pinagmamasdan ng mga kalsada. Umiling si James. Hindi. Siya ay nasa hukbo sa loob ng sampung taon. Ang tanging ginawa niya ay espesyal na pagsasanay araw-araw. Ang tanging kinakaharap niya sa nakaraan ay mga sandata na mamamatay tao. Kaya naman, hindi pa siya nakatagpo ng mga antigo noon. Nakangiting paliwanag ni Cynthia, maraming unethical sa mga anti-gang transaksyon. Halos siyam na putsyam na porsyento ng mga maglilako na nagtatayo ng mga stall sa mga lansangan na ito ay nagbebenta ng mga peking produkto. Tina-target nila ang mga walang pangunawa sa mga antik. Ang mga tunay na bagay ay kadalasang nasa mga auction, hindi sa mga street stall na ito. Siyempre, may ilang mga anti tindahan na nagbebenta ng ilang magagandang bagay. Si Cynthia ay mula sa isang mayamang pamilya at may malawak na pangunawa sa mga antik. Matsyaga niyang ipinaliwanag ito kay James dahil naisip niyang pumunta si James sa lugar dahil interesado ito sa mga antik. Gayunpaman, hindi interesado si James sa mga ito. Kaya naman, nakinig siya ng walang pag-iisip. Hindi nagtagal, nakarating na sila sa Sovereign Antique Shop. Ang tindahan ay may maraming taon ng kasaysayan at medyo kilala sa Antique Street. Ang tindahan ay may dalawang palapag. Bawat isa ay umaabot sa higit sa limandaang metro kwadrado. Pumasok si James sa shop. Pagkapasok na pagkapasok nila ay may isang matandang nakasuot ng suit ang lumapit at bumati sa kanila. Bata, tumingin ka sa paligid. Hindi ko ibig sabihin na magyabang. Ngunit ang mga gamit sa aking Antigong tindahan ay lahat ng mataas na kalidad. Ano ang hinahanap mong mga antigo ng dynasty, tiyak na makikita mo sa aking tindahan. Nagsimulang ay advertise ng matanda ang kanyang tindahan. Nil-Ibot ni James ang paligid ng shop. Maraming tao ang maingat na naghahanap ng mga Antigong bagay na nakalulugod sa kanila. Nil-Ingon muli ni James ang matanda mula sa impormasyong nakuha niya. Ang may-ari ng tindahan ay tinawag na Yuri at mga apat na pong taong gulang. Maliwanag na hindi ang lalaking ito ang may-ari. Si Yuri ay ang subordinate ng commander ng hukbo ng Red Flame. Ang Emperor, ang lalaking umatake sa gang ni Scarlet at nagnakaw ng treasure chest sa sinaunang punto ng Prince of Orchid Mountain ay tinawag na Floyd. Siya ay isang napakasama at makapangyarihang tao sa mundo ng kriminal. Si Floyd ay nagtatrabaho din sa ilalim ng emperador. Ayon sa Intel, dinala ni Floyd ang treasure chest sa Sovereign Antique Shop at nakipagkita kay Yuri. Nasa sa iyo na ang lahat. Napalingon si James sa paligid at walang pakialam na nagtanong. Oo, matutulungan ka naming makuha basta magre-request ka. Sovereign Antique Shop is a nationwide franchise and is incredibly influential. Pagyayabang ng matanda, Mahina hong sinabi ni James, narinig ko ang sinaunang punto ng prinsipe ng Orchard Mountain ay ninakawan. At ang mga kayamanan ay dinala sa Kensington ilang buwan na ang nakararaan. Maaari mo rin bang makuha ang iyong mga kamay sa mga bagay na iyon? Nang marinig ito. Natigilan ang matanda, napangiti siya kaagad at sinabing, Hindi ko akalain na ganito pala kalawak ang intelehensya mo. Nakatanggap lang ako ng balita tungkol dito ilang araw na ang nakalipas. Ngunit napakabilis mo nang nahawakan ang balita. Well, tama ka. Tunay na napakaraming bagay na kinuha mula sa sinaunang punto ng prinsipe ng bundok ng Orkan. Nagsimula na namang mag-advertise ang matanda isang libong taon na ang nakalilipas. Ang prinsipe ng Orchid Mountain ay isang maimpluwensyang tao mula sa isang mayamang pamilya. Mahilig siyang mangulekta ng ilang mga bihirang bagay. Pagkatapos niyang mamatay, ang mga bagay na ito ay inilibing kasama niya. Talagang nakulekta namin ang lahat. Ilang bagay na nahukay mula sa kanyang sinaunang puntod. Hindi ko alam kung ano ang hinahanap mo. Ngunit hanggat maaari mo itong pangalanan, kukunin ko ito para sa iyo. Bulong ni Cynthia, James, huwag kang magpakatanga, narinig ko na rin ang tungkol dito. Walang magandang nahukay mula sa sinaunang punto ng prinsipe ng Orchid Mountain. Sinasabi ng mga sabi-sabi na isa lamang itong sirang dibdib na hindi mabubuksan. Ubo, nahihiyang ngumiti ang matanda, Mukhang eksperto din ang dalagang ito at narinig na niya ang balita. Dahil expert siya, hindi ko rin itatago sa iyo. Hindi siya nagkakamali. Walang nahukay mula sa sinaunang punto ng prinsipe ng Orchid Mountain. Isang dibdib lamang ang nakuha. Nakasalukuyang nasa aming tindahan. Hindi masabi ni James kung aling bahagi ng mga salita ng matanda ang katutuhanan o kasinungalingan. Siya ay dumating lamang upang tumingin at hindi inaasahan na makuha ang dibdib na nahukay mula sa sinaunang punto ng prinsipe ng Orchid Mountain mula sa tindahan. Patanjin ako, binata, ang dibdib na ito ay hindi pangkaraniwan. Inilalagay namin ito sa isang ligtas na bangko. Kailangan kong humiling ng pag-aproba sa aking amo kung gusto mong makita ito. Gayun pa man. Hindi lahat ay pinahihintulutan tingnan ito. Paano kung mag-iwan ka ng pagkakakilanlan para sa akin para makausap ko ang anumang boss tungkol dito? Bago magsalita si James, some abad si Cynthia, I'm from the dawns of the north. Tatay ko si Zane Dawn. Sige, ipapaalam ko agad sa boss ko. Ipagpatuloy ninyong dalawa ang pagtingin sa paligid ng shop. Pagkatapos. Umalis ang matanda. Hinayla ni Cynthia si James at sinabing, Tingnan natin sa glit. James! Sige! Bahagyang tumanggaw si James. Pumunta ang matanda sa isang opisina sa ikatlong palapag at malamang kumatok sa pinto. Pasok ka! Isang boses ang narinig mula sa loob ng opisina. Itinulak ng matanda ang pinto at pumasok sa loob ng opisina. Magalang niyang sinabi, Boss, mayroong isang tao dito upang magtanong tungkol sa dibdib na nahukay mula sa sinaunang punto ng prinsipe ng Orchid Mountain. Dumating na ba siya sa wakas? Napakatagal na, at nagsisimula na akong mapagod sa paghihintay. Si James ba? Isang nasa katanghali ang gulang na lalaki sa edad na 40 ang nakaupo sa mesa sa opisina. Nang marinig niya ang balita, Nakangiti siyang tumingin sa matandang nakatayo sa tabi niya. Oo, si James. Siya ay dumating kasama ang anak na babae ni Zane Don mula sa hilaga. Sige, bumalik ka muna sa trabaho. Naiintindihan, tumalikod ang matanda at umalis. Ang nasa katanghali ang gulang na lalaki ay ang amo ng sovereign antique shop na si Yuri. Gumana din siya sa ilalim ng emperador. Ang dibdib ay nasa sovereign antique shop na. Sinadya nilang ilabas ang mga chismis kaya darating si James para kunin ang dibdib. Ngunit hindi na siya dumating pagkaalis ng matanda. Kinuha ni Yuri ang kanyang telepono at nagdial ng numero. Emperor, si James ay nagpakita sa tindahan na humihingi ng sinaunang kahon na nahukay mula sa sinaunang punto ng prinsipe ng Orchid Mountain. Ibigay mo sa kanya. Isang boses ang narinig mula sa kabilang dulo ng telepono. Two-fifths. Naiintindihan. Matapos matanggap ni Yuri ang order, ibinabanya niya ang telepono at inutusan ang isang tao na kunin ang sinaunang kahon mula sa ligtas na bangko. Kasabay nito, hinimas at minasahe ng emperador, na nasa malayong bansa sa hangganan ng Southern Plains. Ang kanyang nuo, James, James. Gusto kitang patayin, pero hindi ko kaya. Sumakit ang ulo ng emperador. Nakialam si James sa kanyang mga plano. Kung wala siyang patay, mahirap isagawa ang kanyang mga plano. Gayun pa ipinakita ni James sa Sovereign Antique Shop upang magtanong tungkol sa dibdib. Hindi sigurado ang emperor kung ano ang nasa loob ng dibdib. Wala rin siyang susi para mabuksan ito. Gayun pa alam niya kung ano ang nakatago sa dibdib ay maaaring mabuksan ang mga lihim ng moonlit flower sa cliffside's edge. Ang prinsipe ng Orchid Mountain ay isang makasaysayang figure mula sa isang libong taon na ang nakalilipas. Ang apat na dakilang pamilya ay ang apat na pangunahing opisyal na naglilingkod sa Prince of Orchid Mountain isang libong taon na ang nakalilipas, bago ang kamatayan ng prinsipe ng Orchid Mountain. Nag-iwan siya ng apat na pinto na nagsasabi na mayroong isang malaking lihim na nakatago sa loob ng mga ito. Ang bawat opisyal ay binigyan ng isa para sa pag-iingat. Gayunpaman, ang mga lihim sa loob ng mga kuwadro nagawa ay nanatiling misteryo. Ang apat na malalaking pamilya ay nagsisikap na malutas ang mga lihim na nakatago sa mga kuwadro nagawa sa hindi mabilang na taon ngunit hindi nagtagumpay. Sampung taon lamang ang nakalipas nang may naghukay ng mga sinaunang balumbo na ipinasa ng mga pamilya at natagpuan ang mga sagot sa loob ng mga ito. Upang malutas ang mga lihim ng apat na mga pintura, isang bagay mula sa sinaunang punto ng prinsipe ng Orchard Mountain ang kailangang kunin. Ang item na ito ay ang susi sa pag-unlock ng mga lihim ng moonlit flower sa cliffside's edge. Pagkatapos lamang mabunyag ang mga lihim ng buwan na bulaklak sa cliffside's edge ay mabubunyag ang mga sekreto sa loob ng natitirang tatlong painting. Ni ang emperador o ang sinuman sa loob ng apat na dakilang pamilya ay hindi alam kung ano ang makukuha sa pag-alis ng mga sekreto. Kabanata 6 na isa, Nakakuha si Thea ng 10 bilyong dolyar mula kay James. Maingat niyang ginawa ang mga plano para sa pera. Nagpasalamat siya sa pagpapalaki ng kanyang pamilya. Kaya ngayong may pera na siya. Hindi niya nakalimutang bigyan ang kanyang mga magulang ng tig-isandaang milyong dolyar. Gayunpaman, ang isandaang milyon ni Benjamin ay kinuha ni Gladys sa sandaling makuha niya ang pera mula sa kanya. Hindi na kaimik si Thea matapos niyang malaman iyon. Pagkatapos... Lihin niyang binigyan si Benjamin ng isang milyong dolyar at sinabihan siyang gastusin ito. Si Benjamin ay isang matapat na tao na walang katayuan sa mga kalahan. Gayunpaman, hindi ito naging hadlang sa pagkakaroon niya ng masaganang libangan. Noon pa ay gustong gusto na niya ang mga antigo at pinag-aralan niya ang mga ito sa mahabang panahon. Ngayong may pera na siya, Pumunta siya sa Antique Street para tingnan kung makakakuha siya ng magagandang deal. Walang nakapansin sa kanya matapos mamili sa buong araw. Naglalakad sa kahabaan ng Antique Street. Nakarating siya sa pasukan ng Sovereign Antique Shop bago niya alam. Inangat niya ang ulo sa signboard ng Sovereign Antique Shop. Bilang isang lokal ng Kensington at isang antique lover. Imposibleng hindi niya narinig ang Sovereign Antique Shop. Ito ay isang napaka-sikat na tindahan. At ang mga alingaw sa labas ay nagsasabing walang peke sa Sovereign Antique Shop. Nangako ang shop na babayaran ng sampung ulit ang presyo kung peke ang produktong binibili mo sa kanila. Kailanman ay hindi siya nang ahas na pumasok sa ganoong tindahan dahil ang lahat ng nasa tindahan ay mula sampung libu pataas. Ngayong may pera na siya, sa wakas ay kumpiyansa siyang pumasok sa shop. Pumasok siya sa Sovereign Antique Shop. Maligayang pagdating, sir. Pagpasok pa lang niya ay lumapit sa kanya ang isang dalaga na naka-reveal na damit. Isa ito sa mga tindero ng tindahan na dalubhasa sa pagbebenta ng mga antik. Ang kanilang sweldo ay nakasalalay sa kanilang pagganap. Kaya kung mas maraming bagay ang kanilang ibinebenta, mas mataas ang komisyon. Ang seksing ginang ay mga 25 o anim na taong gulang. Nakasuot siya ng pulang damit na medyo maikli, hanggang sa ibaba lamang ng kanyang mga hita na tuluyang tumambad sa kanyang mahahabang balingkinitang binti. Sir, ano pong hinahanap nyo? Porcelain o painting? Lumapit ang dalaga kay Benjamin at ikinawit ang mga braso nito. Nanginginig ang katawan ni Benjamin. Patay siya kapag nalaman ito ng tigre sa bahay. Gayunpaman, alam na niya na ang ganoong kalaking tindahan ay magkakaroon ng magandang serbisyo. Binati ng magagandang babae ang mga customer sa loob ng tindahan. At matagumpay na mga paghahatid. Papayagan ang mga customer na dinadala sila sa labas. Titingnan ko lang ang paligid. Nauutol na sabi ni Benjamin dahil sa kaba. Sa ganitong paraan, pakiusap, dinala ng dalaga si Benjamin sa isang sulok ng tindahan ng anti at ipinakilala ang mga produkto. Ang mga antik sa taong ito ay nagmula sa taong labing anim hanggang sa unang taon ng labing Ang mga presyo ay hindi masyadong mahal. Mula sa sampu-sampung libo hanggang daan-daang libo. napaka profesional ng dalaga at metigang ipinakilala ang mga produkto. Alam niya ang pinagmulan at halaga ng bawat antik. Gayunpaman, mukhang hindi nasisiyahan si Benjamin. Maya-maya, dinala ng dalaga si Benjamin sa ikalawang palapag. Itinuro niya ang isang lugar at sinabing, lahat doon ay mga antigo mula sa 600 AD hanggang 700 AD. Medyo mas mahal ang mga ito at may mas mataas na halaga ng koleksyon. Itinuro niya ang isang jade plate at nag-advertise. Iyon ay dating sa isang royal family. Dati ito ay kayamanan ng hari ng hari. Kahit na pagkaraan ng napakaraming taon, napanatili nito ang malinaw na hitsura. Ang pangalan ng dalaga ay si Jasmine Scott. Siya ay medyo mapagmasid at napansin na si Benjamin ay interesado sa mga bagay na may kaugnayan sa Jade sa daan. Kaya naman, sinasadya niyang ibinebenta sa kanya ang Jade Plate. Ang Jade Plate na ito ay naibenta ng higit sa isang milyong dolyar noong isang taon. Gayunpaman, sa loob lamang ng isang taon. Ito ay tumaas sa higit sa 3 milyong dolyar. Ang kasalukuyang presyo ay 3 milyong daang libong dolyar. Tiyak na tataas ang halaga sa loob ng ilang taon. At hindi magiging problema na ibenta ito ng higit sa 4 hanggang 5 milyong dolyar. Talaga, curious na tanong ni Benjamin. Siyempre, lahat ng bagay sa tindahang ito ay na-certify ng mga propesyonal na eksperto at lahat ay may resulta ng pagpapatunay. Nag-aalok kami ng ilang beses na kabayaran kung anumang bibilhin mo ay natuklasang. Kaya't makatitiyak ka, pwede ko bang tingnan ito? Napatitig si Benjamin sa crystal clear jade plate sa counter. Talagang interesado siya sa jade plate na, sure. Kinuha ni Jasmine ang mga susi, binuksan ang transparent na counter, at sinabing, Tingnan mo ngunit mangyaring mag-ingat. Ang presyo na ito ay hindi isang kapalaran kaya kung ito ay masira. Kailangan mong bayaran ito ayon sa mga ito. Oo, naiintindihan ko. Tumango si Benjamin. Tiningnan niya ang jade plate at maingat na kinuha iyon. Ang pattern at ang texture nito. Siya ay lubos na na-in love sa jade plate. Hinawakan niya ito at siniyasat sa kaliwat kanina. Habang tinitignan niya, mas nagustuhan niya ito. Sa kasamaang palad, ito ay masyadong mahal para sa kanya. Bagamat binigyan siya ni Thea ng isang milyong dolyar, ang jade plate ay higit sa tatlong milyon. Maingat niyang ibinalik iyon. Gayunpaman, siya ay hindi kapanipaniwalang kinakabahan at nag-iingat na hindi niya sinasadyang nahawakan ang kabinet at walang mahigpit na pagkakahawak sa jade plate na nagresulta sa pagbagsak nito ng direkta sa lupa. Bang! Ang jade plate ay nabasag sa isang iglap. Ito, agad namang napatulala si Benjamin at tumabi dito na nakatingin sa kawalan. Nang makita ito, dumilim din ang mukha ni Jasmine. Galit na saway nito sa kanya. Sir, I already reminded you to be careful. Kailangan mong bayaran kami ayon sa presyo ng pagbebenta kung masira mo ito. I'm sorry, hindi ko sinasadyang iwan ito. Patuloy na humingi ng tawad si Benjamin. Makakatulong ba ang paghingi ng tawad? Ito ay hindi bababa ng 3,800,000 milyon at libong dolyar. Dapat mong bayaran kami ayon sa presyo. Kung hindi, hindi ka makakaalis sa shop namin ngayon. Malamig na banta sa kanya ni Jasmine at agad na kinuha ang kanyang telepono para tawagan ang amo ng Sovereign Antique Shop. Sir, aksidenteng nabasag ng isang panauhin ang isang jade plate mula 600 AD hanggang sham na raang AD na lugar. Pagkatapos tumawag, tumabi siya at malamig na tinitigan ang maputlang mukha ni Benjamin. Si Benjamin ay wala sa isip, at siya ay ganap na nawala. Maya-maya, dumating ang amo na si Yuri. May ilang maskuladong lalaki ang kasama niya. Sir, dapat alam mo na ang rules. Sinira mo ito. Binabayaran mo ayon sa presyo ng pagbebenta nito. Ang jade plate na ito ay kabilang sa 600 AD hanggang 700 AD at walang 3 milyon at 800 libo. Hindi kita mahihirapan at bibigyan kita ng discount kakailanganin mo lamang magbayad ng 3,500,000 milyon at daang libong dolyar. At maaari mong ibalik ang mga fragment na ito upang ayusin ng isang eksperto. Bagamat hindi na ito aabot ng 300 at daang libo. Maaari mo pa ring ibenta ito ng dalawang milyong dolyar. Il, sir, hindi ko po sinasadya. Hindi ko naman talaga sinasadya. Ako, wala akong pera. Wala kang pera. Nagdilim ang mukha ni Yuri at napaatras siya ng ilang hakbang. Agad namang humakbang ang maskuladong si Meng sa likod niya. "Utos ni Yuri, bugbugin mo siya. Mag-uusap kami pagkatapos niyang bugbugin. Tsaka, huwag mo siyang patulan dito. Kaladkarin mo siya pababa at bugbugin siya sa mga lansangan bilang babala sa iba." Pilit na hinayla pababa ng hagdan si Benjamin ng dalawang malalakas na lalaki. Sir, hindi ko po sinasadya. Hindi ko naman talaga sinasadya. Please just let me go, sigaw ni Benjamin. Unang palapag, lounge area. Matagal nang naghihintay si James ngunit hindi pa naibibigay sa kanya ang dibdib na hiniling niya. Hindi naman siya nagmamadali kaya samandal siya sa sofa at tahimik na humihit-hit ng sigarilyo. Sa sandaling ito, nakita niya ang dalawang malalakas na lalaki na kinalagad ang isang nasa katanghali ang gulang na lalaki mula sa ikalawang palapag ng direkta sa mga lansangan. Nagsusumamo sa kanila ang nasa katanghali ang gulang na lalaki, nang makita kung sino iyon. Kumunat ang nuo ni James. Bakit nandito si Benjamin? Sa pagkakaalam niya, walang silbi si Benjamin at walang katayuan sa mga kalahan. Wala siyang lakas ng loob na pabulaanan ang isang sinabi ni Gladys. Cynthia, upo ka muna dito. Lalabas ako para tingnan. Tumayo si James at lumabas ng shop. Na-curious naman si Cynthia at sinundan siya sa mga lansangan. Si Benjamin ay itinapon sa lupa at nagpakawala ng mapanglo na hiyaw habang siya ay sinuntok at sinipa. Pagkatapos ng pambubugbog, lumapit si Yuri, tinapakan siya, at tumingin sa kanya. May rules tayo sa Sovereign Antique Shop. Dahil wala kang pera na pambayad pagkatapos masira ang mga gamit sa aming tindahan. Dapat mong gamitin ang mga bahagi ng iyong katawan upang bayaran ito. Ito ay isang patakaran na alam ng lahat. Sabihin mo sa akin, gusto mo bang panatilihin ang iyong mga kamay o binti? Ang eksenang ito ay nakakuha ng atensyon ng maraming taong dumaraan. Sino ang taong ito? Paano siya magiging pabaya at masira ang isang bagay sa Sovereign Antique Shop? Sino ang nagbigay sa kanya ng lakas ng loob na pumasok ng walang pera? Naaalala ko ang huling pagkakataon na may nagbabasa ng isang antigo doon. Nabali ang kanyang mga paa at kailangang bugulin ang natitirang bahagi ng kanyang buhay sa isang wheelchair. Itinuro at pinag-usapan ng mga nanunood ang kaguluhan. Tumayo si James at nanunood. Ayaw niyang makialam dahil wala na siyang kinalaman kay Thea. Ang buhay at kamatayan ng mga kalahan ay wala sa kanyang negosyo. Ngunit, nang makita ang itim at asul na mukha ni Benjamin habang siya ay patuloy na nagsusumamo ng awa. Sadyang hindi nakayanan ni James. Lumapit siya at pinigilan sila. Anong ginagawa niyo? Nakita ni Yuri na si James iyon at agad na huminto. Lumingon siya kay James at nakangiting sinabi. Nasira niya ang isang antik at tindahan pero walang pambayad. Ayon sa aming mga patakaran nang makitang ang binugbog ay ang ama ni Thea humakbang din si Cynthia at sinabing Magkano babayaran ko ito lumapit si Cynthia at tinulungan si Benjamin na makabangon mula sa lupa Tito okay ka lang ba tanong niya na may pag-aalala si Benjamin ay binugbog hanggang sa maging itim at asul ang kanyang mukha na may dugong umaagos mula sa gilid ng kanyang bibig hindi Ayos lang ako. Umiling si Benjamin at sumagot. Napangiti si Yuri. Since MS Don is willing to pay for him. Everything is resolved. Pagkatapos, lumingon siya kay Benjamin at sinabing, Maligaw ka, James. Tumingin si Benjamin kay James at nag-aalangan siyang magsalita. May gusto siyang sabihin pero nilunok niya ang mga salita. Hindi na anak-in-law si James simula ng hiwalayan na niya si Thea. Sinulyapan siya ni James at lumingon kay Cynthia. Bakit mo siya binabayaran? Marami ka bang pera? May pera ang mga kalahan at hindi nila kailangan ng ilang milyong dolyar mo. Sabi ni James, James, di ba ikaw? Napahinto si Cynthia nang bigla niyang maalala na hiwalayan ni James si Thea. At napatigil siya sa pagsasalita, seeing that we used to be a family, tinulungan na kita, gayunpaman, hindi ako obligadong tulungan kang bayaran ito. You should call Thea and ask her for the money, sabi ni James habang sinulyapan si Benjamin. Pagkatapos magsalita, tumalikod si James at umalis. Hindi na masyadong nagsalita si Cynthia at sumunod na lang kay James sa Sovereign Antique Shop muli. Napatingin si Yuri sa mga maskuladong lalaki sa tabi niya. Agad namang naintindihan ng matipunong lalaki at pilit na kinaladkad si Benjamin pabalik sa Sovereign Antique Shop. Pagkatapos, itinali si Benjamin at kinumpis ka ang kanyang telepono. Nakita ng lalaki ang numero ng telepono ni Thea sa kanyang address book at agad itong tinawag. Hiniling nila na ang pera para tabusan si Benjamin. Sovereign Antique Shop, Lounge Area, James. Kahit hiwalayan mo si Thea, naging father-in-law mo siya dati. Paano ka naging walang puso? Ilang milyong dolyar lang at ilang numero lang sa loob. Sabi ni Cynthia at nagpout. Humakbang na ako para tulungan siya at itigil ang kanyang paghihirap. Ito ang pinakamahusay na magagawa ko para sa kanya. Alam kong hindi ka nagkukulang sa pera pero hindi para sa iyo na gamitin ito sa mga ganyang bagay. Pilit na nagpaliwanag si James. Siya mismo ay hindi sigurado kung ano ang ginagawa niya ngayon. Napaisip sandali si Cynthia at ngumiti. Nakikita ko, James, ginagamit mo ito bilang pagkakataon para makita si Thea, di ba? Nang marinig ang sinabi ni Cynthia, bumili ng tibok ng puso ni James sinusubukan ko bang gamitin ito bilang pagkakataon na makita si Thea? Ganoon ba? Marahan niyang ipinilig ang ulo. Maging siya ay hindi sigurado kung iyon ang kaso para sa kanya na kumilos sa ganoong paraan. Alam naman agad ni Cynthia na tama na siya matapos makita ang ekspresyon ni James. Hindi na siya nagsalita pa at umupo sa isang tabi para magpahinga. Si James ay absent-minded saglit. Pagkatapos, kinuha niya ang kanyang telepono para maglaro ng Plants vs. Mga Zombie. Matapos matanggap ni Thea ang tawag mula sa Sovereign Antique Shop, mabilis siyang sumugod. Lumitaw siya sa Sovereign Antique Shop sa wala pang kalahating oras. Pagpasok pa lang niya sa shop ay nakita niya si James at Cynthia na magkasamang nakaupo sa lounge area. Agad na nagsalubong ang mga kasama niya habang naglalakad. Humalukip-kap siya at malamig na tumingin kay James. Bakit ka nandito, James? Umangat ang ulo ni James at nakita si Thea. Pagkatapos yumaman, binago ni Thea ang sarili. Nakasuot siya ng mga sikat na brand at nagradiated ng charismatic aura ng isang marangal na babae. Bakit hindi ako pwede dito? Casual na sagot ni James. Sinulyapan ni Thea si Cynthia, na nasa tabi ni James. At nginisyan, ang bilis mo talaga. Sa sandaling naghiwalay ka, nakahanap ka na ng ibang babae. Matagal mo na sigurong gusto ang hiwalayan. Di ba, huwag kang magsalita ng kalokohan. Thea, I'm not in that kind of relationship with James. Tumayo si Cynthia at nagpaliwanag. Tumahimik ka. Si James ang kausap ko. Sino ka para makialam? Galit na galit na sigaw ni Thea. Walang respeto si Thea kay Cynthia. Hindi siya nag-abalang magsalita ng matino. Kahit na ang spoiled at pressured na anak ni Zane ang kausap niya. Hindi siya sigurado sa dahilan ng kanyang mga aksyon. Gayunpaman, hindi siya komportable nang makita si James na may kasamang ibang babae. Marahil, selos iyon. Naiingit siya na nagkakasundo si James kay Cynthia at mamanahin niya ang yaman at ari-arian ni Zane. Hindi nasisiyahan si James sa kanyang inasal. Thea, naprovoke ba siya o nasaktan ka? Anong problema? Sinusubukan mo bang protektahan siya? Ilang salita lang ang nasabi ko. At sabik na sabik kang magsalita para sa kanya. Ngumisi si Thea. Nanggugulo ka ng walang dahilan. Tinatamad akong makipag-usap sayo. Nagsindi ng sigarilyo si James at hindi pinansin si Thea. Sa sandaling ito, dinala ni Yuri si Benjamin sa kanila. Thea, nabasag ng tatay mo ang isang jade plate mula anim na raang AD hanggang 7 na raang AD na walang 3,800,000 milyong dolyar. Bibigyan kita ng discount. Ito ay magiging tatlong milyon at limang daang libong dolyar para dito. Pagkatapos, maaari mong kunin ang iyong ama. Galit na galit si Thea nang makita ang babog na hitsura ni Benjamin habang hila, hila siya ng ilang maskuladong lalaki. Lumingon siya at sinisi, anong ginagawa mo, James? Dahil nandito ka, bakit mo hinahayaang mabugbog ang tatay ko? Alam ni Thea ang husay ni James. Ang mga maskuladong lalaki na ito ay walang kapantay kay James. Si James ay naruroon sa Sovereign Antique Shop ngunit pinahintulutan ang kanyang ama na mabugbog ng itim at asol. Nagsagawa na ako ng aksyon para matigil ito. Mas masasaktan siya kung hindi ko sila pinigilan. Walang pakialam na sabi ni James. Kumilos ka. Mabubugbog ba ang tatay ko hanggang sa puntong ito kung kikilos ka? Sinadya mo naman akong iganti, di ba? Sinusubukan mong ganti sa paghihiwalay mo ha. Thea, itigil mo na yan. Tinulungan niya talaga ako. Mamatay na sana ako kung hindi dahil sa kanya. Paliwanag ni Benjamin. Malamig na sabi ni Yuri. Thea, kung anuman ang conflict mo ay dapat harapin sa labas ng shop ko. Magbabayad ka ba o hindi? Sumulyap si Thea kay Benjamin at nagtanong, Thay, nabasa mo ba talaga ang isang antik sa shop? H. Hindi ko sinasadya. Paliwanag ni Benjamin. Pinandilatan ni Thea si Yuri at malamig na sinabi, Babayaran ko ang bagay na sinira niya. Gayunpaman, nasaktan mo ang aking ama. Kaya paano natin ito aayusin? Oh, napatingin si Yuri kay Thea at ngumitit. Ikaw ang unang nang-ahas na kausapin ako ng ganyang tono, dahil nasabi mo na ito. Pag-usapan natin ito, ang jade plate ay hindi ng 300 at 800,000 dolyar. Ngunit sinisingil ko lamang sa iyong 300 at 500,000. Ang natitirang 300,000 diskwento ay sapat na para sa mga gastusin sa pagpapagamot. Tama ba, ikaw, nanginginig sa galit si Thea? Tinatimad si Yuri na ituloy ang kalokohang ito kay Thea at pasimpleng umatras. Ilang malalakas na lalaki ang humakbang at pinalibutan si Thea. Natakot si Thea, kinagat niya ang kanyang mga ngipin at sumang-ayon. Sige, babayaran ko ito. Nagatubili siyang binayaran ng 3.5 milyong dolyar. Pagkatapos, hinayla niya si Benjamin at umalis. Gayunpaman. Hiniling ni Benjamin kay Yuri ang basag na jade plate at ang authentication certificate nito. Kaya lang, kinuha niya ang mga basag na piraso ng jade at umalis. Mula umpisa hanggang dulo, nanatiling tahimik si James. Pagkaalis nina James at Benjamin, tanong ni Cynthia, "James, you and Thea used to be so in love. Paano naging ganito? Mukha kayong magkaaway." Umiibig. Sarcastic na tumawa si James at sinabing, It was a one-sided relationship from start to end. Wala akong puwang sa puso niya. Parin. Ikanaway ni James ang kanyang mga kamay at pinutol ang mga sinabi ni Cynthia. Tama na yan. Sige. Tumigil si Cynthia sa paghabol sa bagay na iyon. Tumaas ang boses ni James at nagtanong, Sir, Dumating na ba ang hinihingi ko? Lumapit si Yuri, umupo, nagsindi ng sigarilyo, at nakangiting inabot kay James. Huwag kang mag-alala, Mr. Caden. Papunta na ito at dapat ay nandito na sa loob ng sampung minuto. Babalaan muna kita na ang dibdib ay isang hindi mabibaylang kayamanan. Kakayanin mo ba? Kinuha ni James ang sigarilyong inabot niya at walang pakialam na sumagot. Basta nahukay talaga ito sa sinaunang punto ng prinsipe ng Orchid Mountain. Babayaran ko ito ng kahit anong halaga. Kasabay nito, sa labas ng Sovereign Antique Shop, galit na galit na pinandilatan ni Thea si Benjamin. Dad, kailan ka magbabago? Gusto mo bang manatiling walang silbi habang buhay? Ibinaba ni Benjamin ang kanyang ulo at walang sinabi. Kumakabog ang dibdib ni Thea sa galit. Hindi ko alam kung ano pa ang sasabihin ko tungkol sa iyo. Bulong ni Benjamin. Thea, huwag mong sabihin sa nanay mo ang tungkol dito. Siguradong papagalitan na naman niya ako kapag nalaman niya. Sige, alam ko. Hindi ko sasabihin sa kanya ang tungkol dito. Bumalik ka sa sarili mo. May negosyo pa akong dapat ayusin. Nag-iwan ng ilang salita si Thea at tumalikod na para umalis. Kabanata 645 Sovereign Antique Shop Lounge Area Naglalaro pa rin si James ng Plants vs. Zombies. Pero paulit-ulit na pumapasok sa isip niya ang itsura ni Thea. Siguro tama si Cynthia sa kanya. Hindi niya ito pinayagang magbayad dahil gusto niyang kunin nila si Thea para makita niya ito. Marami siyang gustong sabihin kay Thea, ngunit hindi na siya nakapagsalita matapos itong makita muli. Ang lahat ng ito ay nadama na hindi kailangan. Salungat at komplikado ang pakiramdam ng kanyang puso. Ito ay isang hindi pa nagagawang pakiramdam. Ang bait-bait din ni Cynthia at hindi siya inistorbo. Unti-unting lumipas ang oras. Makalipas ang isang minuto, lumapit sa kanya ang ilang matipunong lalaki na nakasuot ng itim na suit. Ang isa sa kanila ay may dalang itim na safe sa kanyang mga kamay. Sir, dala na po namin. Tumango si Yuri. Sige, sinulyapan niya si James at sinabing, Mr. Hayden, akyat tayo sa opisina ko para buksan ito. Tumayo si James. This way, please. Sumenya si Yuri sa kanya sa itaas at agad na naglakad sa harapan para manguna. Dinala ni Yuri sina James at Cynthia sa isang opisina sa ikalawang palapag. Pagkatapos, naglagay siya ng password sa black safe at binuksan ito. Sa loob ng safe ay may maliit na dibdib. Ito ay isang tanso at kinakalawang na parisukat na dibdib na may diameter na halos 10 cm. Ito ang dibdib na nahukay mula sa sinaunang punto ng prinsipe ng Orchid Mountain. Inilabas ni Yuri ang maliit na bronze chest at ibinigay kay James. Kinuha naman ni James. Bagamat maliit ang dibdib, medyo mabigat ito at malamang mga dalawang kilo. Pagkatapos ay siniyasat niya ito. May mga misteryosong pattern na nakaukit dito na parang mga pictograph. Sa kasamaang palad, hindi sigurado si James sa ibig sabihin nito. Kasabay nito, napansin niya ang isang maliit na butas sa loob nito. Paliwanag ni Yuri, ang maliit na dibdib na ito ay pambihira. Ito ay gawa sa mga espesyal na materyales at hindi kapanipaniwalang matibay. Imposibleng buksan ito kahit na ang advanced na teknolohiya at ang mga nilalaman sa loob ay hindi alam. Siniyasat ito ni James para sa isang puti pa at inilagay ito sa mesa. Paano mo nakuha ang iyong mga kamay dito? Tanong niya, hindi itinago ni Yuri ang katutuhanan at tapat na sumagot. Noong nakaraan. Isang gang ng mga libing ang magnanakaw ang pumasok sa sinaunang punto ng prinsipe ng Orchid Mountain at natagpuan ang kahon ng dibdib. Gayunpaman, may umagaw nito at dinala sa Kensington. Pagkatapos ng ilang pabalik-balik, sa kalaunan ay nakarating ito sa Sovereign Antique Shop. Nag-isip sandali si James at sinabing, Bigyan mo ako ng presyo, isang daang milyon, agad na alok ni Yuri. Sige, deal. Hindi man lang nakipagtawaran si James. Ang isang daang milyon ay astronomical para sa mga ordinaryong tao. Ngunit ito ay wala sa kanya. Kinuha niya ang kanyang Black Dragon card at sinabing, I swipe ang card ko. Sinulyapan ni Yuri ang card ng Black Dragon. At ang kanyang puso ay nayanig. Gayunpaman. Napanatili niya ang isang poker face habang ini-swipe niya ang card. Three-fifths. Pagkatapos magbayad, inilagay ni James ang maliit na dibdib na kulay tanso sa safe at iniwan ito sa kamay. Pagkaalis niya, nilabas ni Yuri ang phone niya at nagdial ng number. Ibinigay ko na ang dibdib kay James. Isang boses ang narinig mula sa kabilang dulo ng telepono. Sige, noted hindi mo kailangang mag-alala tungkol sa iba pa. Naiintindihan, ibinaba ni Yuri ang telepono. Sa labas ng Sovereign Antique Shop, nagdududang tanong ni Cynthia, James, ano itong maliit na dibdib? Bakit gumastos ka ng isang daang milyon para bilhin ito? Hindi ko rin alam. Uuwi muna ako. Umiling si James habang sumagot. Sumakay ng taxi si James pabalik sa Goodview Villa District. Goodview Villa District, ang House of Royals, sala, binuksan ni James ang safe, inilabas ang kulay bronze na dibdib, at inilabas ang susi na ipinasa sa kanya ni Scarlett kanina. Ipinasok niya ito sa keyhole. Madaling na ipasok ang susi, sa sandaling ito, kinabahan si James. Ano ba ang nasa dibdib na kulay tansu? May kaugnayan ba ang mga nilalaman sa moonlit flowers on cliffside's edge? Magagawa ko bang malutas ang mga lihim na nakatago sa mga bulaklak na liwanag ng buwan sa cliffside's edge? Isip ni James, kabanata 6 na raan at apat na put anim. Napabuntong hininga si James. Napatingin din si Cynthia ng maigi na curious din siya sa laman ng dibdib na handang gumasto si James ng 100 million para bilhin. At the same time, nagdududa rin siya kung bakit si James ang may susi para buksan ang dibdib. Sa titig ni Cynthia, marahang pinayhit ni James ang susi. Isang malutong at malakas na tunog ang umalangaw-ngaw. Bahagyang bumukas ang kulay tansong dibdib. Nakadikit ang mata ni James sa dibdib. Sa loob ng dibdib ay may nakatiklop na balumbon. Maingat niya itong inilabas. Ang sinaunang balumbon ay gawa sa kakaibang material, na pinapanatili itong mahusay na napanatili. Kasabay nito, medyo mabigat, binuksan ito ni James at inilapag sa mesa. Ang sinaunang balumbon ay napakalaki, na umaabot sa isang metro ang haba kapag ito ay nabuksan. Eh ano ito? Sinulyapan ni Cynthia ang mga guhit sa sinaunang balumbon at naguguluhan. Ito ba ay isang scroll ng mga meridian at acupuncture point? Tanong niya, maingat na pinagmasdan ni James ang balumbon. Labing-walo'ng maliliit na figure ang iginuhit sa balumbon. Ang bawat figure ay minarkahan ng ilang pulang tuldok at linya. Si James ay isang dalubhasa sa mga medikal na kasanayan at alam ang istruktura ng mga meridian at acupuncture point ng katawan ng tao. Sa isang sulyap, alam niya kaagad na ito ay mga marka ng mga meridian at acupuncture point sa katawan ng tao. Hinawakan niya ang kanyang baba at nag-aalinlangan na bamulong. Mukhang simpleng mapa ito ng mga acupuncture point at meridian. Ano ang kinalaman nito sa Moonlit Flowers on Cliffside's Edge? Naunawaan ni James ang mga marka ng acupuncture at meridian sa scroll. Napaka-ordinaryo nila, at walang espesyal sa kanila. Sa katunayan, ang ilang mga marka ay lumabag pa sa medikal na pangangatwiran at walang kahulugan para sa paggamot. Na sumasalungat sa mga kasanayang medikal na natutunan niya sa nakaraan. Sino ang naglabas ng impormasyon na ang sinaunang dibdib na ito ay maaaring magbukas ng mga lihim ng moonlit flowers sa Cliffside's Edge? Naguguluhan si James. Waymes, ang tinutukoy mo ba ay ang moonlit flowers on Cliffside's Edge na naipasa sa loob ng isang libong taon? Yung may market price na 1,800,000,000 dollars. Tanong ni Cynthia, Tumango si James. Oo. Tinupi niya ang sinaunang balumbon, ibinalik ito sa dibdib, at muling ikinulong sa loob ng safe. Pagkatapos, inilagay niya ito sa isang malaking safe sa loob ng House of Royal. Nakuha niya ang dibdib na nahukay mula sa sinaunang punto ng prinsipe ng Orchid Mountain. Nakita na rin niya ang laman nito. Gayun pa wala siyang ideya kung ano ang kinalaman nito sa Moonlit Flowers sa Cliffside's Edge. Upang malutas ang mga lihim, kailangan niyang hanapin ang taong naglalabas ng impormasyon. Bukod dito, kailangan din niyang hanapin ang tunay na Moonlit Flowers on Cliffside's Edge painting. Matapos ilagay ang lahat, umupo siya sa sofa, humihit-hit ng sigarilyo habang malalim ang iniisip. Hindi na siya inistorbo ni Cynthia matapos niyang makitang nawala siya sa kanyang pag-iisip. Pagkatapos niyang humithit ng sigarilyo, huminga ng malalim si James at bumulong. Mukhang kailangan kong makipagkita kay Emperor. Sa sandaling ito, ang Emperor ay nasa eroplano na pabalik sa capital. Cynthia, may private plane ba ang tatay mo? Oo, bakit? Tumango si Quincy at nagtanong. Hiramin ko ang private plan ng papa mo. Kailangan kong pumunta sa capital. Sabi ni James. Oo naman. Tatawagan ko din siya ngayon. Tinawagan ni Cynthia ang kanyang ama at mabilis na niresolba ang problema. Pagkatapos makakuha ng permiso, magkasamang naglakbay sina James at Cynthia papuntang capital sakay ng pribadong eroplano ni Zane. Sa hapon, lumitaw ang dalawa sa Seoul's capital isang maunlad na metropolis na may mahalagang posisyon sa buong mundo. Sa mataong kalye, malapit na sumunod si Cynthia sa likod ni James at curious na nagtanong. James, bakit bigla kang gustong pumunta sa capital? Sino ang hinahanap mo sa capital? Pupuntahan ko ang pinuno ng limang commander at ang commander ng Red Flame Army ang emperador. Matigas na sagot ni James. Ano? Bakit kailangan mo siyang makita? Nagulat si Cynthia sa sagot nito at nagpatuloy sa pagtatanong. Hingin mo sa kanya ang bulaklak na liwanag ng buwan sa cliffside's edge. Makatutuhan ang sagot ni James. Ang Moonlit Flowers on Cliffside's Edge ay isang heirloom ng pamilya na ipinasa sa Cadence. Matibay ang kanyang paniniwala na ang emperador ay mayroong buwan na bulaklak sa gilid ng cliffside. Sa pagkakataong ito, ipinangako niyang pilitin ang emperor na ibigay ang buwan na bulaklak sa cliffside. Edge kahit na ano. Kabanata 647. Soul's Capital. Isang courtyard house. Ito ang emperor's mansion ang tirahan ng pinuno ng Emperor the Five Commander at ang commander ng hukbo ng Red Flame. Nakabalik na ang emperador sa kabisera, sa looban, sa ilalim ng gazebo. Isang lalaking nasa katanghaliang ang gulang na nakasuot ng itim na suit ang kausap ang isang binata na nasa edad 20. Kuya Kaden, ilang taon na kitang hindi nakikita. High school ka pa lang nung huli kitang nakita. Ano ang nagdala sa iyo dito ngayon? Ang nasa katanghali ang gulang na lalaki sa itim na suit ay ang emperador. Ginoo Johnston, sa totoo lang, nakatanggap ang pamilya ko ng balita na lumitaw sa Kensington ang isang dibdib mula sa sinaunang punto ng Prince of Orchid Mountain. Ipinalam din sa amin na ang inapo ni Thomas ay nakahawak dito. Pinadala ako dito ni Lolo para sa dalawang layunin. Ang isa ay ang kunin ng dibdib. Ang isa ay ang pumatay sa inapo ng taksil ng pamilya, si Thomas. Ipinaliwanag ng binata ang kanyang motibo. Siya ay isang guwapong lalaki na nakasuot ng puting sando na mahinahong magsalita at may conceited na ekspresyon. Ang emperador ay miyembro ng Johnstons. Isa sa Ancient Four, ang kanyang tunay na pangalan ay Theodore Johnston sinulyapan niya ang binata sa kanyang harapan at nakangiting sinabi, Natatakot ako na hindi madaling patayin si James. Hindi mo ba alam ang kanyang mga nagawa? Sampung taon na siyang sundalo at umakyat na. Ang mga ranggo mula sa isang sundalo hanggang sa commander ng Black Dragon Army. Sa kabila ng pagbibitiw, mayroon siyang Blade of Justice. At walang sinuman sa soul ang maaaring pumatay sa kanya. Ngunguso ang binata at malamig na sinabi. Sino ang makakapijol sa mga kaydan na alisin ang isang taksil? Siyempre walang tao. Ngumiti ang emperor at muling sinabi. Sa kabila nito, marami siyang tungkulin ngayon. Ang mga kaydan ay hindi kailanman naging interesado sa mga gawain sa labas ng mundo. Gayunpaman, ang pagpatay kay James ngayon ay nagdudulot ng galit sa publiko. Nakatanggap na ako ng balita na ipinakita si James sa capital. Malamang na nakuha na niya ang dibdib na nahukay mula sa sinaunang punto ng prinsipe ng Orchid Mountain at nakuha ang nilalamang maaaring tumuklos sa mga lihim ng moonlit flowers sa cliffside's edge. Sigurado ako kaya yun. Kabanata 648 Ngumiti ang emperor at wala nang sinabi pa. Mayang maya, maya. May isang lalaki at babae na lumapit sa kanila. Si James at Cynthia iyon. Agad na tumayo ang emperor at ibinuka ang kanyang mga braso para yakapin si James. James, bihirang bisita, itinaas ni James ang kanyang paa at sinipa ang emperor habang malamig na sinabi, "Huwag kang magartista. Alam mo kung bakit ako nandito?" Mabilis na umiwas ang emperor sa kanyang sipa at napaatras ng ilang hakbang. Anong ibig mong sabihin, James? Hindi ko alam kung bakit mo ako pinuntahan. Sabi ng emperor na may pagtataka. Ikaw si James. Isang boses ang tumunog. Narinig ni James ang boses at lumingon sa pinanggalingan. Tumayo ang isang binata na nasa 20s. Nakasuot siya ng puting sando nakatingin sa kanya ng masama. Sino ka? Kumunot ang nuo ni James. Sinulyapan ni Bobby si James at mahina hong sinabi. Bobby Caden, lalong nagsalubong ang mga kilay ni James. Sino ang taong ito? Ngumiti ang emperor at sinabi. James, hayaan mong ipakilala kita. Ito si Bobby mula sa Cadence of the Ancient Four. Lolo mo ang lolo niya. Strictly speaking, Pinsan mo siya, malamig na sabi ni Bobby. Tatlongpong taon na ang nakalilipas. Ninakaw ni Thomas Caden ang kayamanan ng aming pamilya at matagal nang pinaalis sa mga Caden. Siya ay isang taksil sa aming pamilya at nararapat na mamatay. Dahil inapokan niya, dapat ka na ring mamatay. Dahil nasa iyo ang kaban ng kayamanan na nahukay mula sa sinaunang puntod ng prinsipe ng Orchid Mountain ibigay mo ito sa akin. At hahayaan kitang mamatay ng buo ang iyong buong katawan. Mayabang si Bobby, hindi man lang niya sineseryoso si James. Ngumiti ang emperor at nagtanong, James, pumunta ka sa akin dahil sa tingin mo ay kasama ko ang moonlit flower sa cliffside's edge at dapat narito para kunin ito. Tama ba? Gayun pa ang katutuhanan ay ang mga Kaidan ang sanhi ng pagkamatay ng iyong pamilya. Sila ang kumuha ng moonlit flower sa cliffside's edge. Dahil hinahanap mo ito, dapat mong tanungin si Bobby. Ganoon ba? Nagpakita ng gulat si James. Alam niya na ang mga bulaklak na liwanag ng buwan sa cliffside's edge ay nahulog sa mga kamay ng isang maimpluwensyang tao sa kabisera at palaging iniisip na ang emperor ang mayroon nito. Ito ay dahil ang emperador ay may hindi mabilang na mga pekona At ang lahat ay laging nakaugnay sa kanya. Hindi inaasahan ni James na ang pagkamatay ng kanyang pamilya ay sanhi ng mga Caden. Nakatutok ang mga mata niya kay Bobby dahan daw ang lumapit sa kanya si Bobby. Isang kakaibang aura ang lumabas sa kanyang katawan. Bahagyang nagulat si James sa kanyang aura. Labi ng taksil, lunguhod ka. Lumapit siya kay James. Itinaas ang palad, at bigla itong idiniin sa balikat ni James. Napilit na napaluhod, nagtaas ng kamay si James at lumaban. Sa sandaling iyon na siya ay mabigat na bigat sa kanyang lumalaban sa kamay, at naramdaman yumuko ang kanyang tuhod. Nagpapakita ng mga sintomas ng pagbagsak sa kanyang mga tuhod. May bagyo sa kanyang puso. Siya ay hindi kapani-paniwalang malakas. Itong binata na tinatawag na Bobby ay mukhang nasa 20s lang ngunit may pambihirang lakas. Hindi siya mababa sa mga asasin na may ranggo sa SSS. Dumilim ang mukha ni James. Bigla niyang itinaas ang kamay at mabilis na sinuntok ang dibdib ni Bobby. Hindi inaasahan ni Bobby na ganoon kalakas si James. Mabilis niyang binawi ang kamay at hinarang ang suntok. Nagsalubong ang kanilang mga kamao. Basag. Agad na umalangaw ang tunog ng mga sirang kasukasuan. Napaatras si Bobby ng ilang metro mula sa malakas na momentum. Naramdaman niya ang matinding sakit na kumakalat mula sa kanyang mga kamao. At nakaramdam siya ng panghihina sa kanyang braso. Dumiling ang mukha niya habang nakikita si James. Binawi ni James ang kanyang mga kamao at walang pakialam na sinabi. Dahil ang buwan na bulaklak sa gilid ng cliffside ay kasama mo. Ibigay mo ito. Haha. Malamig na tumawa si Bobby na para bang ngayon lang niya narinig ang pinakanakakatawang biro sa buhay niya. Anong sinasabi mo James? How dare you ask me for the Moonlit Flowers on Cliffside's Edge? Ang Cadence ay ang mga tagapagtanggol ng Moonlit Flowers on Cliffside's Edge painting. Ikaw ang inapo ng taksil ng mga Cadence. Isa ka na lang nalabi ng isang pamilya na karapat dapat na mamatay. Karapat dapat karing ring mamatay. Dumilim ang mukha ni James. Dahan-dahan siyang naglakad papunta kay Bobby. Mabilis na lumapit kay emperador at tumayo sa harap ni James. Ano ang sinusubukan mong gawin? James! Alam mo ba kung sino siya? Siya ang nagpadala ng inapo ng mga Caden at ang magiging pinuno ng mga Ang Angkan ka lang ng taksil ng mga kaidan. Napakawalang galang na hindi ka lumuhod para batiin ang magiging padre de pamilya. Umalis ka na, sigaw ni James. Ang kanyang boses ay parang dagandong ng kulog, na nagpatigil kay Emperor. Nabawi lang ng Emperor ang kanyang katinuan pagkatapos ng ilang segundo. Sa katunayan, dumating lang siya para magpakita ng palabas at nagsabi ng ilang salita. Dahan-dahan siyang umatras. Pinandilata ni Bobby si James, na may galit at nakakatakot na ekspresyon, at dahan daw ang naglakad papunta sa kanya. Di asterisk manit it, bakit napakalakas ng lalaking ito? Nabigla si Bobby sa lakas ni James. Pagkatapos ng suntok kay James, nabasag ang kanyang mga kaso kasuan, at hindi siya makaipo ng lakas sa kanyang braso. May death wish ka ba, James? Galit na ungol ni Bobby. Huminto si James sa kanyang harapan at binuhat siya habang malamig na sinabi. Ang aking lolo, ang aking ama, at ang dose-dose ng mga tao sa aking pamilya ay pinatay ng mga Caden. Oo, hindi naman itinanggi ni Bobby. Nararapat na mamatay si Thomas. Ninakaw niya ang kayamanan ng pamilya at tumaka sa Kensington. Traidor siya sa pamilya namin. Ayun sa mga tuntunin ng pamilya, kailangan niyang mamatay. At ikaw din, papatayin muna kita. Sige at subukan mo. Walang dapat ikatakot si Bobby. Inimbestigahan na niya ng maigi ang background ni James. Sa impluensya ng mga Kaden, madaling makakuha ng impormasyon tungkol sa kanya. Alam ni Bobby ang lahat tungkol sa ginawa ni James sa Kensington. Alam din niyang malakas si James. Gayun pa man, hindi niya inaasahan na magiging ganoon kalaki siya. Pero alam niyang may isang kahinaan si James si Thea. Buti palayain mo ako kung gusto mong buhayin si Thea. Nang marinig ang pangalan ni Thea, bumili ng tibok ng puso ni James. Binitawan niya si Bobby at malamig na tinitigan ito. Anong ginawa mo kay Thea? Kinuha ni Bobby ang phone niya at nag-video call. Maya-maya pa'y konektado na ang tawag. Lumabas ang video sa harap ni James. Sa video, nakatali si Thea, at idiniin ang isang punyal sa kanyang maputlang balat. Ang kanyang mga mata ay natatakpa ng isang tela, at ang kanyang bibig, ay nakatay. Sa video, nakita ni James ang pag-ungol niya. Mariin na ikinuyong ni James ang kanyang mga kamao at ang kanyang mga ugat ay nagsilabasan mula sa kanyang mga braso. Kasabay nito, isang mamamatay tao na aura ang lumabas mula sa kanya. Nanginginig din sa takot si Cynthia na nasa di kalayuan matapos makita ang eksenang ito. Hindi niya inaasahan na makikidnap si Thea. Malamig na sinulyapan ni James si Bobby. Sa sandaling ito, nahawakan na niya ang lakas ng mga Kaden. Inayos niya ang kanyang sarili upang mapatay tao protektahan si Thea ng palihim. Kahit hiwalayan niya si Thea, hindi niya inalis ang mga ito sa panunood sa kanya. Nagulat siya na kinidnap pa rin si Thea, kahit na may ilang mga asasin na nagpo-protekta sa kanya. Biglang nagring ang phone ni James. Mahinahon niyang sinagot ang telepono. James, may bad news ako. May masamang nangyari. Kinidnap si Thea. Ang tawag ay mula Mayo. Makapangyarihan ang mga taong nakahuli kay Thea. Ang mga palihim na nagpo-protekta kay Thea ay na-knockout. Sige, binabani ni James ang telepono. Sinulyapan niya si Bobby na walang ekspresyon at walang pakialam na sinabi. Ano ang gusto mo? Lunguhan. Kabanata 650. Walang takot na sabi ni Bobby. James. Anak ng Abasteristic, makasalanan ka, mas mabuting lumuhod ka sa akin ngayon din. Or else, mamamatay na si Thea, sinama ng tingin ni James si Bobby. Never, ang isang tao ay hindi madaling lumuhod. Paano ako luluhod para mag-start tulad mo? Si Thea ang asawa ko dati, pero kasal na kami. Ang tanga mo para gamitin siya para takutin ako. Slash her utos ni Bobby sa pamamagitan ng telepono Kensington isang construction site nakatali si Thea sa isang upuan ang lugar ay binabantayan ng husto ng mga lalaking nakasuot ng itim ang isa sa kanila ay may hawak na matalim na punyal sa mukha ni Thea nang matanggap niya ang utos ay agad niyang nilaslas ang punyal sa mukha nito Agad na lumitaw ang isang dabwang sugat sa kaliwang pisni ni Thea nang dumampi ang kutsilyo sa kanyang mukha. Nagsimulang tumulo ang dugo sa kanyang pisni, nabahira ng pula ang kanyang puting damit. Nakaramdam siya ng matinding sakit sa kanyang mukha ngunit napaungol lang siya dahil nagkatikip ang kanyang bibig. Pinilit ni Thea na palayain ang sariling ngunit hindi ito nagtagumpay. Hinawakan ni Bobby ang telepono at niyugyug ito sa harap ni James habang nakangiting sinabi. Since I can't threaten you with her, then I'll just kill her. Sayang naman ang mamamatay na ganito kagandang babae. Walang pakialam na sinulyapan siya ni James. Kung ano ang impyerno ang gusto mong. Gusto kong lumuhad ka. Natatawang sabi ni Bobby. Pwede mo siyang patayin. Gayun pa man. Sinisiguro ko sa iyo napapatayin din kita. Walang tigil si James. Kahit na may malasakit pa rin siya kay Thea, alam niyang hindi talaga siya makakapagkompromiso sa ngayon. Alam niyang sasakupa ni Bobby ang kanyang kahinaan at patuloy na banta sa kanya kapag nakipagkompromiso siya. Inilalagay ang sarili sa isang pasibong posisyon. Kaya naman, kinailangan niyang magpanggap na walang pakialam. Sa totoo lang, nagpapanik siya sa kanyang puso ngunit hindi ito maipakita sa kanyang mukha. Kung not ang nuo ni Bobby, from his investigations, James supposedly a lot about her. Gayunpaman, hindi siya nabantaan. Saglit siyang nag-isip at sinabing, James, hindi ko na kayo pahihirapan ni Thea. Ibalik mo ang bagay na pag-aari ng mga Caden at pakakawalan ko siya. Anong masasabi mo? Ang bagay, mayroon bang anumang mayroon ako ngayon na pag-aari ng mga Kaden? Sinaman siya ng tingin ni James at nagtanong, Bakit ka pa nagpapanggap na tanga? Ang tinutukoy ko ay ang dibdib na nahukay mula sa sinaunang punto ng prinsipe ng Orchid Mountain na may mga nilalaman na may kaugnayan sa pamana ng aking pamilya. Ang Moonlit Flowers on Cliffside's Edge Huwag mong subukang linlanggan ako sa pagsasabing wala ito sa iyo. Napatingin si James K. Emperor. Nagkibit balikat si Emperor at sinabing, Wala akong sinabi, James. Ang kapangyarihan ng mga Kaidan ay lumampas sa iyong imahinasyon. Ang mga Kaidan ay ang mga pinuno ng Ancient Four at may mga intelligence network sa buong mundo. Madali para sa kanila na malaman ang mga ganoong bagay. Nasa safe ito sa House of Royals. Huminga ng malalim si James. Walang nahukay sa dibdib mula sa sinaunang punto ng prinsipe ng Orchid Mountain kundi isang sinaunang balumbon. Mayroon lamang itong labing walong numero na may ilang marka ng acupuncture at meridian. Kabisado na sila ni James. Kaya naman, hindi mahalaga kung ibinigay niya ito kay Bobby. Tumawag si Bobby at sinabing, mabilis na pumunta sa House of Royals at buksan ang safe. Pagkatapos niyang mag-order ay ibinaba na niya ang telepono. Malamig na tinitigan siya ni James. Sinama naman siya ng tingin ni Bobby. Humakbang ang emperador at sinubukang pakalmian ang kapaligiran. Nakangiti niyang sabi, anong pupuntahan niyo? Pamilya ka, umupo ka at uminom ng tsaa. Ngumisi si Bobby at tumalikod. Naglakad papunta sa gazebo. Tapos, umupo siya. Lumapit din si James at umupo sa tapat niya. Lumapit si Cynthia at umupo sa tabi ni James. Magkasamang umupo ang apat, ngunit walang nagsasalita, na nagpa sa kapaligiran. Nakangiting sinabi ni Emperor, James, hindi ko alam ang tungkol sa mga gawain ng mga kida noon ngunit nakarinig ako ng ilang chismis dito at doon. Talagang ang lolo mo ang nagtaksil sa pamilya. Ninakaw niya ang moonlit flower sa cliffside's edge at tumakas mula sa capital. Ang Ancient Four ay may mga tuntunin na itinakda mula pa noong henerasyon na nagsilbi sa prinsipe ng Orchid Mountain. Ang sinumang lumabag sa mga patakaran ay mamamatay. Napakakaunting alam ni James tungkol sa Ancient Four. Ano ang kinalaman ng Ancient Force sa Prince of Orchid Mountain? At paano ang mga bagay na nahukay mula sa sinaunang punto ng Prince of Orchid Mountain ay may kinalaman sa mga painting na ipinasa sa kidan sa loob ng isang libong taon? Four-fifths. Tungkol doon, nagulat ang Emperor sa kanyang mga tanong. Then, he explained, I actually don't know much about this stuff. Kaunti lang ang narinig ko sa mga matatanda sa pamilya ko. Ang Ancient Four ay dating mga opisyal na nagsilbi sa prinsipe ng Orchid Mountain, isang libong taon na ang nakalilipas.